97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang nabibiktima ng maling pagmamahal. Marami rin sa atin ang patuloy na nagpapabiktima kahit na alam nilang hindi na dapat dahil akala nila doon lang sila pwedeng maging masaya. Ikaw, kapuso, nabiktima ka na ba ng maling pagmamahal? Hindi na bago sa atin ang pagiging marupok pagdating sa pag-ibig. Marami sa atin ang ilang beses nang nakatisod ng maling pag-ibig pero patuloy pa rin ang pagbangon para muling habulin ang mali. Matagal bago tayo matauhan at maisip nating mali na ang hinahabol natin. Minsan kailangan pang tumodo ang sakit bago mo pakawalan. Minsan kailangan pang maging grabe ang epekto sa iyo bago mo maintindihan na kailangan mo nang bumitaw. Ang ating kwento ngayong araw ay may kinalaman sa pagiging marupok sa maling pag-ibig. Alam kong minsan sa buhay ninyo naging marupok kayo at piniling magpakasaya kahit maling-mali na talaga. Ang kwentong pinadala sa atin ng bidang si Jessa ang magpapatunay na pagdating sa pag-ibig ay hindi gumagana ng tama ang utak natin. Alamin natin ang kanyang kwento dito lamang sa Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Jessa, ang pinakamarupok at martir sa lahat. Nakailang beses akong umibig sa maling tao dahil kahit naman alam kong mali noon, nagustuhan ko naman ang pakiramdam. 11 years pa nga lang ako noong nagsimula akong makipagrelasyon. Kapitbahay ko lang ang unang naging boyfriend ko. Sa kanya ko unang natikman ang lasa ng halik at mahigpit na yakap. Hindi rin kami nagtagal dahil pinalaya sila sa inuupahan nila dahil nakaaway ng nanay nito ang landlady nila. Hindi na nga siya nagpaalam dahil madaling araw sila noong tumakas. Nalungkot ako ng sobra, Papa Dudut, dahil nawala agad ang first love ko. Nakapag-move on naman ako kaagad makalipas lang ng 3 taon. Yung mga sumunod kong karelasyon karamihan ay kaklase ko lang sa school. Pinakamatagal na siguro yung 3 buwan. Nakilala nga ako bilang playgirl sa aming batch. Lagi akong laman ng chismis noon dahil masyado raw akong malandi. Ilang beses din akong napaaway dahil sa mga mapanghusgang tao. Hindi naman ako nagpapekto at nagpaligaw pa rin ako ng nagpaligaw. Kahit na aware ako dati na gusto lang akong paglaruan ng mga kinakarelasyon ko, ay nagpatuloy pa rin ako. Hindi kasi ako sanay na mag-isa noon, Papa Dudut. Ayoko sa pakiramdam dati na nababakante ako dahil malungkot yon para sa akin. Makalipas ang ilang taon, nagkaroon na rin ako sa wakas ng seryosong karelasyon. Itago na lang natin siya sa pangalang Raul. 40 anyos na si Raul pero hindi naman nahalata yun sa kanyang mukha dahil parang nasa 20 anyos lamang ito. Nakilala ko siya noong inad niya ako sa Facebook. Nagandahan daw siya sa akin at kinilig ako doon. Kaka-break ko lang noon sa isang ex ko noong nakilala ko si Raul. Kaya naman natuwa ako dahil nakatulong siya sa pag-move on ko. Siya lang ang nakausap ko dati at nakakalandian, ganon din naman raw ako sa kanya. Nakakainis ka naman eh. Masyado mo akong pinapakilig. Uy, nagsasabi lang naman ako ng totoo ah. Ang ganda mo nga talaga doon sa sinend mong selfie. Kakagising mo lang ba talaga nun? Oo naman. Nahiya nga ako kasi may muta pa yata ako nun eh. Ang linis nga ng mga mata mo eh.
Parang dinilaan ng tuta. Grabe ka! Nakakatawa ka talaga. Isisave ko yung picture mo para may inspirasyon ako habang nagtatrabaho. Saka para mas ganahan ako sa pagkain ko. Gawin mo na ring wallpaper mo. Oo naman. Isisend ko sa'yo mamaya yung screenshot. Ipagmamalaki ko yung sa mga katrabaho ko. Sasabihin ko, uy, tignan niyo itong syota ako. Ang ganda kahit bagong gising. Mamula-mula ang pisngi at labi. Natural yung pisngi at labi ko ha. Walang filter yan. Naniniwala naman ako sa'yo, mahal. Mahal? Yun ba ang tawagan natin? Oo naman. Ayaw mo ba? Gusto ko nga eh. Teka, baka naman may tinawag ka ng mahal sa mga ex mo ha? Naku, wala. Pangalan lang ang tawag ko sa kanila. Ikaw lang ang namumukod tangi sa lahat. Kakaiba ka kasi. O sige, yan na lang ang tawagan natin. I love you, mahal. I love you rin, mahal. Nakakakilig ka naman. Pag nagkita na tayo, promise ko sa'yo na pakikiligin kita araw-araw. True ba yan? Oo naman. Hindi naman ako manloloko. Hindi rin ako sinungaling. Baka naman paasa ka lang ha? Uy, huwag mo ko igaya sa mga ex mong pinaasa ka lang. Talaga lang ha? Kapag nagkita na tayo, bibilang kita ng bulaklak. Tapos ipapasyal kita lagi sa mall. Kakain tayo lagi sa food court. Tapos bibilang kita ng maraming tsokolate. Gusto ko yan! Uy, pati teddy bear ha? Yung pink o kaya pwede ring red. Kahit kasing laki mo pa yung teddy bear. Basta masahod ko eh. Grabe na-excite na ako makita ka tuloy. Gusto na kitang yakapin tapos lambingin lagi. Dapat kiss mo rin ako ha. Oo naman, maraming mauumay ka. Ako mauumay? Kahit siyang labi mo lang ang ulamin ko, busog na ako eh. Nakakagigil yung kapal ng labi mo. Parang pang-artista. Parang model ng lipstick. Binubola mo na naman ako eh. Hindi nga. Grabe kanina ko pa tinitignan yung picture mo. Gusto ko na nga kagatin ng labi mo eh. Wag! Dudugo! Dahan-dahan lang naman. Teka nga, baka kung saan mapunta yung usapan. Eh ano naman ngayon? Magkarelasyon naman tayo eh. Kahit mapunta pa sa, alam mo na. Huwag kang nang ganyan. Nakakaramdam tuloy ako ng init. Ako rin eh. Magkita na kaya tayo sa Sabado. Hindi na ako makapaghintay eh. Sure ka? Kasi gusto ko na rin eh. Oo, para makagat ko na ang labi mo. At alam mo na. O sige. Tatakas ako para magkagata na tayo. Sa unang pagkikita namin ni Raul ay may nangyari agad sa amin. Nagkatubili pa ako noong una pero napilit niya ako. Nag-check-in kami muna at doon ay may nangyari sa amin. After na may mangyari sa amin ay sa kanya ako pinasyal sa mall at binilhan ng pagkain. Hindi niya ako nabilhan ng teddy bear dahil na short daw siya sa budget pero babawi raw siya sa mga next naming pagkikita. Tuwing nagkikita kami noon papadudot madalas puro sa mga mumurahing motel. Hindi na nga ako naipapasyal dati kasi sabi niya mas gusto niya raw yung tahimik at makapagpapahinga lang kami. Nagustuhan ko rin naman yung ganon, yung tipong nagyayakapan lang kami magdamag hanggang makauwi na ako. Never ako naihatid sa bahay dahil sabi niya natatakot daw siya sa mga magulang ko at naiintindihan ko naman yon. Hanggang sa kabilang kanto niya lang ako madalas na inahatid noon. Nakontento ako sa ganong setup at hindi naman kasi ako nagmamadali. Halos 1 taon na rin kaming magkarelasyon at aaminin kong medyo nanawa na ako noon na puro lang kami motel dati. Pinasimplihan ko siya kung pwedeng doon naman kami sa bahay niya kung ayaw niya sa bahay namin. Ang dami niyang sinabi noon sa akin na alibay. Sunduin na lang ulit kita sa Sabado ha. Huwag ka malilate ha. Alam mo naman bitin tayo lagi sa oras. Ang hirap kasi makatakas kina mama eh. Sisenda kita mamaya ng mga pwedeng palusot para maaga ka makalis ng bahay nyo. Para naman masulit natin yung pagmumutal natin. Alam mo naman 3 oras lang to eh. Ang mahal pa mag-extend ng 1 oras. Mahal, paano kaya kung wag na lang tayong mag-check-in sa motel? Ha? Anong gagawin natin?
Magtititigan lang hanggang matapos ang araw. Ang ibig kong sabihin, baka naman pwedeng sa bahay niyo na lang tayo magkita. Doon na lang tayo magstay. Bakit dun? Walang aircon dun. Maaalibadbaran ka lang. Buti pa dito sa motel, libre lang. May cable pa at libreng sabon at shampoo. Makakapag-charge ka pa ng cellphone mo. Sanay naman ako kahit walang aircon eh. Kahit nga walang electric fan, ayos lang ako, no? Lamigin din kasi ako eh. Basta, mas okay na dito. Para sana hindi ka na rin gumastos lagi ng pang-check-in natin. Ipangkain na lang natin kaysa gumastos sa motel. At least sa bahay ninyo, libre. Para hindi na rin tayo laging nagmamadali pag magtatatlong oras na. Hindi pwede sa bahay kasi maraming tao doon. Wala tayong magiging privacy. Saka mga chismosa ang kapitbahay ko. Sanay na ako sa mga chismosa, no? Hindi na nga ako affected dyan. Hindi ako sanay na nachichismis eh. Ano namang ichichismis nila sa atin magkarelasyon naman tayo, di ba? Normal lang naman na dalhin mo ako sa bahay nyo kasi girlfriend mo nga ako. O ito, may aaminin ako sa'yo. Huwag ka sana magagalit ha. Oo naman, ano ba yun? Hindi pa alam sa bahay na may syota ako. Bakit naman hindi mo sinabi? Kinakahiya mo ba ako? Hindi Humahanap lang ako ng tiyempo. Di ba nga sinabi ko sa'yo dati na hanggat maaari ayaw muna nilang magkasyota ako kasi nga lagi na lang daw ako sinasaktan ng mga nakakarelasyon ko. Kaya yun. Sana maintindihan mo. Ay, kawawa ka naman, mahal. Hayaan mo, hindi naman kita sasaktan. Tsaka hindi ako gagaya sa ibang ex mo, no? Talaga? Oo nga! O sige na nga, kapag ready ka na, tsaka mo na ako dalhin sa bahay ninyo. Ang understanding mo talaga kaya love na love kita eh. Ikaw kaya, maging understanding ka kaya sa sasabihin ko sa'yo? Ano yun? Hindi ako 19 years old. Ha? Magsi-17 pa lang ako next month. Ano? Oh, huwag kang magalit, please. Paano hindi ako magagalit? Niloko mo ako. Anak ka ng… Kasi gusto lang talaga kita. Kaya nung sinabi mong 40 years old ka na, natakot ako na baka hindi mo ako patulan kaya sinabi kong 19 na ako. Ano ba naman yan, Jessa? Sorry na, mahal. Malapit na rin naman ako mag-17 eh. Tapos, konting pikit lang, 18 na ako. O, diba? Hindi. Hindi to pwede. Maghiwalay na tayo. Ayoko makulong. Minor de edad ka pa lang. Raul, wag. Huwag mo naman akong iwan. Kasalanan mo eh. Niloko mo ako sa edad mo. Nagawa ko lang naman yun kasi mahal kita eh. Please, mahal. Sorry na. Huwag kang alis. Please. Alam mo ba itong ginawa mo, ha? Alam mo bang pwede umakulong sa ginawa mo? Makasarili ka. Paano naman ako? Tapos na to. Tapos na tayo. Raul, wag. Please, wag. Raul, mamamatay ako kapag iniwan mo ako. Nagwala noon si Raul dahil sa galit sa akin. Natakot ako dahil yun ang unang beses na nakita ko siyang nagalit ng ganon. Ilang beses ko siyang sinubok yakapin pero ilang beses niya akong tinulak papalayo sa kanya na para bang diring-diri ito. Naintindihan ko naman siya at malaki talaga ang pagkakamali ko sa kanya. Nakiusap ako at lumuhod pa ako sa harapan niya para hindi niya ako iwanan. Nakapag-desisyon na siya noon na hiwalayan na ako pero napigil ko siya noong inoffer ko ang katawan ko. Muling may nangyari sa amin kapalit ng hindi niya pagalis. After noon, nag-ausap kami na talagang ililihim na namin ang relasyon namin. Pumayag naman ako dahil sa takot na mawala siya noon sa buhay ko. Pinagbutihan pa namin ang paglilihim ng relasyon namin. Natakot na ng sobra si Raul at kinakailangan niya mag-ingat dahil kapag nahuli kami, marahil ay kulong ito. Lahat ng utos nito sinusunod ko, wag lang siyang mawala sa akin. Naramdaman ko na nagbago na ito at medyo nanlamig. Naintindihan ko naman siya kung bakit. Kaya naman lahat ginawa ko. Bumalik lang ang dating sigla ng relasyon namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV, at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naramdaman ko nga ang pagbabago ni Raul mula noong sinabi ko ang totoong edad ko sa kanya. Nasaktan ako sa panlalamig nito pero kinaya ko dahil nga kasalanan ko naman. Naging bihira na rin ang pagkikita namin at madalas na hindi na nga natatapos ang 3 oras namin sa motel. Hindi na mahigpit ang mga yakap niya noon. Pati ang mga halik ay mababaw na rin. Hindi na ito masyadong nagchat-chat sa akin noon at saka lang magpaparamdam kapag gusto niyang magsiping kaming dalawa. Tiniis ko ang lahat ng yon sa takot na iwanan niya ako. Naging clingy ako dahil sa panlalamig nito, Papa Dudut. Pero mas lalo nga itong nairita sa akin dahil sa ginagawa ko sa kanya. Na-inlove na ako sa kanya ng todo, yun ang unang beses na talagang na-inlove ako ng totoo. Hindi ko na-handle ng maayos yung nararamdaman ko kaya ang labas ay nasakal siya sa sobrang pagmamahal ko. Dahil doon ay mas lalo tuloy na bawasan ang mga pagkikita at pakikipag-usap nito sa akin. In-unfriend na nga rin niya ako sa Facebook at sinabi niyang mag-text na lang daw kami dahil delikado sa Facebook. Sinunod ko naman yon, lahat ng gusto niya, sinunod ko. Baka sa susunod na buwan na tayo magkita ha? Bakit? Busy sa trabaho. Basta lagi mo akong i-update ha. Ite-text na lang kita kapag magkikita na tayo. So habang wala ka, hindi tayo magkakausap kahit sa text lang? Oo, para safe. Mamaya pakialaman pa na magulang mo yung cellphone mo. Mabisto pa tayo. Mahirap na. Okay. Oh, nagtatampo ka? Hindi. Alam ko na yung ganyan mo eh. Kasi naman napapansin ko sa'yo tsaka ka lang magte-text sa akin kapag gusto mong mag-ano tayo. Tapos halos 1 oras lang tayo dito sa motel. Wala na yung dating yakap, yung halik, nood ng TV. Lagi ka nagmamadaling umalis. Alam mo naman yung sitwasyon natin, di ba? Oo, alam ko. Pero sana naman huwag ka manlamig sa akin. Huwag mong iparamdam na sex lang ang habol mo. Uy, hindi totoo yan. Mahal pa rin naman kita. Gusto ko lang talaga mag-ingat. Okay. Tara na nga, baka mahuli pa tayo. Nakakahiya naman sa'yo. Teka nga, huwag ka na magtampo. Ha? Sorry na. Babawi ako sa next. Lagi ka namang ganyan Napaka-arte mo, alam mo ba yun? Ang hirap mo suyuin. Napakaisip bata mo. Sa bagay, bata ka pa talaga. Minsan ka na nga lang manuyo, ganyan ka pa? Ayoko na. Bahala ka sa buhay mo. Nakakasawa ka na. Maghiwalay na tayo. Wag! Sorry na. Sige, okay na ako. Okay na. Ayoko na talaga, Jessa. Nakakapikon ka na eh. Mabuti pa talaga una pa lang tinapos ko na to. Sana pala hindi na ako nagpatokso ulit sa'yo. Hindi, wag! Wag mo naman akong iwan, please! Mahal na mahal kita. Okay na kahit hindi na muna tayo magkita. Kahit hindi mo ako i-text. Kahit na sex lang ang habol mo. Sige. Ipamukha mo pati subat sa akin na sex lang ang habol ko sa'yo. Sige pa, iiwan na talaga kita. Raul, huwag ka namang ganyan. Huli na to. Ayoko na talaga. Buntis ako! Sobrang desperado mo na talaga, no? Para gamitin niya ang pagbubuntis. Pinagpipilis kita, huwag kang tanga. Hindi ko ginamit yon. Lahat tinapon ko. Anong katangahan ang pumasok sa utak mo? Bakit ka nagpabuntis sa akin? Kasi nga, mahal kita. Dahil sa ginawa mo, mas lalo ako nawalan ng gana sa'yo. Dinagdagan mo na naman ang kasalanan mo sa akin. Bahala ka na sa buhay mo. Ito na ang huling pagkikita natin. Yung dinadala mo, problema mo na yan. Labas na ako dyan. Ikaw!
Ikaw ang problema dito dahil marami akong ebidensya na ikaw ang nakabuntis sa akin. Akala mo takot ako? Wala kang hawak sa akin, Jessa! Lahat ng usapan natin sa Facebook hanggang sa mga pictures mo at pictures natin na nakahubad, nakatago sa akin sa bahay. Gagamitin ko yung laban sa'yo kung hindi mo ako paninindigan. Anong ginawa mo, Jessa? Babaliw ka na! Gusto mo talaga sirain ang buhay ko! Hindi naman masisira ang buhay mo kung itutuloy natin to eh. Itanan mo ako, malayo sa pamilya ko. Walang makakaalam kung sino ako pag nasa inyo na ako. Hindi nila malalaman yung edad ko. Sige na, magsama na tayo. Jessa! Jessa! Ano ba itong pinasok ko? Raul, huwag mong gawin yan. Huwag mo iuntog yung ulo mo sa dingding. Yun lang naman kasi ang paraan para hindi ka makulong eh. At para maging masaya na tayong dalawa. Magiging pamilya na tayo. Totoong nabuntis ako ni Raul. Pina-check up niya ako at nakumpirmang totoo nga. Bala ko sana noon na ipaalam sa kanya sa next naming monthsary pero dahil tinakot na ako nitong iwan niya, nasabi ko tuloy ng mas maaga. Nakita ko sa mukha niya yung sobrang galit sa akin pero wala siyang nagawa noon dahil ayun na yung sitwasyon. Natakot naman itong makulong kapag iniwan ako lalo't marami na akong alam na detalye sa kanya maliban na lang syempre kung saan siya nakatira. Pinagplanuhan namin ang mga susunod naming gagawin. Madaling araw nang tumakas ako sa bahay namin para itanan ni Raul. Isang bag lang ang dala ko noon at konting ipon noong nag-aaral pa ako. Sumakay kami noon sa bus papunta ng Pampanga. Na-excite ako dahil sa wakas ay hindi na kami magkakahiwalay pa. Napansin kong mas lalong nanlamig si Raul sa akin pero sinabi ko sa sarili ko na mawawala rin yon lalo kapag nagsama na kami. At pinakita ko na sa kanya ang pagmamahal ko. Nang nakarating na kami sa Pampanga, sinalubong kami ng nanay niya. May edad na ang nanay nito, 65 years old na. Napakabait ng mukha at halatang maunawain ang nanay niya at nagulat ito nang ipinakilala ko pero hindi na ito nagsalita ng kung ano pa. Nasiyahan ako sa ilang araw na nagstay ako sa bahay nilang mag-ina. Nagkasundo kami kaagad ng nanay niya at tinulungan ko siya sa mga gawaing bahay. Madalas ay wala noon si Raul dahil nga malayo ang trabaho niya sa bahay kaya tuwing Biyernes hanggang Lunes lamang ito ng umaga kung nasa bahay. Sinulit ko na lamang ang mga araw na magkasama kami at inalagaan ko siya. Naramdaman kong galit pa rin ito sa akin at nakita kong problemado siya sa kalagayan ko. Hindi ko na lang pinansin ang lahat ng yon dahil sobrang masaya ako na mag-asawa na kaming dalawa. Jessa! Jessa! Bumangon ka muna dyan. Ha? Umaga na ba? Sandali, ihahanda ko yung pagkain mo. Alauna pa lang na madaling araw. Oh, bakit mo ako ginigising? Halika sa labas. May papakilala ako sa'yo. Sino ba yun? Siya na ba yon? Ito na nga siya. Bata pa nga talaga. Jessica mo ang pangalan? Oo. Ilang taon ka na? 17 po. Ilang buwan na yung pinagbubuntis mo? Magtatatlong buwan na po. Parang aliit masyado ng tiyan mo. Sigurado ka bang buntis to, Raul? Oo nga. Andyan lahat yung records niya nung nagpa-check up. Kasama pa ako. Hey, may dagdag na namang papakainin dito sa bahay. Hindi naman masyado matakaw yan. Parang ibon lang kung kumain. Pag lumaki pa yung tiyan niya, siguradong dodoble ang pagkain yan. Mas lalo kapag nagpapadede na yan. Kailangan marami ang kainin. Paano mo alam yan hindi ka pa naman nanay? Ayaw mo nga maging nanay eh. Wala kang pakialam sa matris ko. Tumutulong naman ba yan dito sa bahay? Oo naman. Hindi ba, Jessa? Opo. Masipag po ako. Lagi ko pong tinutulungan si nanay kapag naglalaba. Di lang dapat paglalaba, pati paglilinis ng lahat-lahat dito sa bahay. Ayoko nang madumi. Opo, kasama na rin po yun.
Paano yan, Raul? Kapag lumaki na ang tiyan yan, mahihirapan na yung magtrabaho dito sa bahay. Baka dagdag pasanin pa yan kay nanay Alam mo namang nirarayo mo na yung matanda. Hindi yan. Magandang ang galaw ng galaw itong si Jessa para hindi siya mahirapan manganak. Exercise na lang niya yung paglilinis dito. Opo, yun nga rin po ang sinabi ni nanay sa akin para mapadali daw po ang panganganak ko. Baka naman maselan ka magbuntis Ayoko ng ganon. Nakita mo naman tong bahay namin, maliit lang. Wala kaming maiaabot sa'yo na luho mo. Lalo na yung pinaglilihian mo. Magtimpi ka sa mga pinaglilihian mo Hindi pa naman po ako naglilihi. Kapag naglihi ka na, ang sabi ko. Opo, wala naman po kayong problema sa akin doon. Ate Myra na lang ang itawag mo sa akin. O siya, matulog na tayong lahat at maaga pa ako mamaya. Jessa, Ano yun, mahal? doon ka kay nanay tumabi ngayon hanggang sa mga susunod na gabi. Ha? Bakit? Tabi kami ni Myra. Ha? Di pala namin nabanggit. Asawa ko ni Raul. Nanlamig ako nang narinig ko na sinabi ni Ate Myra na siya ang asawa ni Raul. Hindi ako makapaniwala noon. Humingi pa ako ng paliwanag noon kay Raul pero sinabi niya na saka na lang niya sasabihin ang lahat. Wala akong nagawa noon kundi ang matulog sa tabi ni nanay. Hindi na nagulat si nanay nang tumabi ako sa kanya. Tila alam na niya na alam ko na ang lahat. Sinabi nito sa akin na siya na lang ang magkukwento ng lahat pagkagising namin. Hindi ako nakatulog noon dahil sa mga nalaman ko. Hindi pa natutulog sina Myra at Raul noon. Pinakinggan ko ang usapan nila at narinig kong nagtatalo sila tungkol sa kalagayan ko. Narinig ko rin ang mga plano nila para sa akin. Ilang ulit sinabi ni Raul na malaking tulong ako sa bahay dahil malinis ako at masikaso. Natuwa ang puso ko noon. Maya-maya pa ay narinig ko na silang naghahalikan hanggang sa narinig ko na lamang ang ingay sa kanilang kama. Naiyak na lamang ako noon, Papa Dudut. Naramdaman ni nanay na umiiyak ako kaya naman hinaplos nito ang aking likuran hanggang sa makatulog na ako. Nalaman ko kinabukasan kay nanay na matagal na palang mag-asawa sina Raul at Myra. 15 years old pa lamang daw sila noong nagtanang dalawa at tumira doon sa bahay ni nanay. Di sila nagkaroon ng anak dahil ayaw ni Myra. Tulad ni Raul, sa malayo rin ang trabaho ni Myra kaya tuwing Biyernes ng gabi hanggang Linggo ng hapon ito kung umuwi. Hindi pa rin ako makapaniwala na iisang bubong na lang kami noon. Mas lalong nahirapan akong paniwalain ang sarili kong napapayag nang ganon na lamang si Myra na patirahin sa bahay nila ang isang kabet na katulad ko. Naisip kong may iba silang plano sa akin at nagkatotoo nga ang iniisip kong yon. Naging katulong ako sa bahay ni Raul. Naging utusan lagi ni Myra tuwing andun siya sa bahay. Pinaglalaba ako nito noon ng mga panty niya at nagagalit siya kapag kumukupas ang kulay ng mga yon dahil sa paglalagay ko daw ng bleach. Kahit kasi yung panty niya na may tagos ng dalaw niya, ako ang naglalaba noon at masyadong kapit ang dugo kaya naman kinakailangan ko yung i-bleach. Ganon din si Raul, Papa Dudut. Pinaglilinis niya ako ng sapatos niyang nakatapak ng dumi ng mga asong kalye o di naman kaya tagamasahe niya ako. Lahat ng gawaing bahay, mabigat man o magaan, ako ang pinagtatrabaho nila. Kapag hindi nakatingin si Raul at Myra, tinutulungan ako ni nanay. Pinagbawalan na nga nilang magtrabaho pa si nanay dahil matanda na ito, kaya ako na ang pinaaako nila sa mga gawaing bahay. Papadudot, nahirapan na ako sa sitwasyon ko. Sobrang bigat sa dibdib, Papadudot. Na yung pangarap mong ituring kang asawa tinuring kang kasambahay. Saka lang ako sinisipingan at tinatabihan noon ni Raul kapag wala si Myra. At gusto niyang madaliin ang lahat. Ginawa ako nitong parausan lamang. Hindi ko naramdaman yung pagmamahal na pinangako niya noon. Mula noong tumira ako sa kanila, tingin na lang niya sa akin ay basahan at utusan. Pag
Pag napadugo mo yung kuko ko sa paa, Jessa, humanda ka sa akin. Babasagin ko yung panga mo. Opo, Ate Myra. Naligo ka na ba? Hindi pa po eh. Pagkatapos ko na lang pong linisan tong kuko ninyo. Ang baho mo! Sobrang asim ng amoy mo. Hindi pa po kasi ako nakaligo kagad kanina. Kasi po inutusan niyo ako maglaban ng bedsheet niyo. O parang nagrereklamo ka? Hindi naman po, ate. Kung nagrereklamo ka na, mabuti pa umalis ka na dito para mabawasan yung pinapakain namin ng asawa ko. Hindi po ako nagrereklamo. Sinasabi ko lang po yung ginawa ko kaya po hindi po ako nakaligo. Sorry po. Sa amoy mong yan? Ewan ko talaga kung bakit ka natiis ikama ng asawa ko. Hindi naman po ako bahuin. Ngayon lang po talaga dahil nababad po ako sa pawis. Huwag mo na akong rasunan. Mabaho ka talaga. Saka tingnan mo nga yung itsura mo. Ang bata-bata mo pa pero mukha ka ng 40. Pasensya na po talaga. Akala ko naman kung napakaganda mo nung sinabi sa akin ng asawa ko na nabuntis ka niya. Sobrang bilasa mo, di pa man din nakakalabas yung bata sa tiyan mo. Paano pa kaya kapag nanganak ka na? Ano pong kulay ang gusto niyo sa kuko niyo? Yang itim, kasing itim mo. Joke. Ayos lang po. Nangitim lang ako kasi nababad po ako sa araw nitong mga nakaraan. Bawat sabihin ko talaga may sagot ka, no? Kasi po pag hindi ako umimik, mas lalo po kayo nagagalit eh. Kahit anong gawin mo, mararamdaman mo lagi ang galit ko. Sa kakirihan mong babae ka, ayan, nabuntis ka tuloy. Hindi po sadya ang pagbubuntis ko. Gaga ka, malandi ka. Sinabi na sa akin ni Raul na sinadya mo. Tinapon mo raw lahat ng pills na binili niya sa'yo. Nagpabuntis ka para ibahay ka niya. Inek-nek mo, tignan mo kalagayan mo ngayon. Kala mo siguro magiging asawa ka na nung kumag na yon, no? Di ka nag-iisip, gaga. Puro init lang ng katawan ng pinapairal niyong mga kabataan. Tanggalin ko lang po tong ingrown nyo ha. Huwag po kayong magalaw. Ano na mangyayari sa'yo ngayon pagkatapos mo manganak? Aasa ka ng sustento kay Raul? Boba ka talaga? Maintenance nga ng nanay niya hindi niya maibigay-bigay? Ikaw pa kayang sampid lang? Sabi ko po kasi huwag kayong magalaw eh. Animal kang babae ka? Sinabi ko na mag-ingat eh! Ayan! Dumugo na! Aray! Pwisit kang babae ka! Di ka na talaga makagawa ng tama! Aray, sorry po. Teka po, ayusin ko ate. Maayos mo pa ba yan? Tonta ka talaga? Ano yan? Matatanggal mo yung sugat? Ano ka? Faith healer? So sorry po talaga. Kukuha lang po ako ng... Aray! Aray ko! Dali mo kumuha ng alcohol doon! Gigigil ako sa'yo eh! Leche kang kabit ka! Leche! Nakaramdam ako ng paninigas ng tiyan ng ilang beses akong sinipa ni Myra. Hindi ko lang pinahalata noon dahil baka mas lalo itong magalit. Napansin ni nanay na nahihirapan ako sa paglalakad kaya kinumusta ako nito. Nagsinungaling ako at sinabing nadulas ako kaya naman inasikaso ako nito. Pinainom ako ng tubig at noong nakita ni Myra na nagpapahinga ako, binulyawan ako nito at inutusang muli. Walang nagawa si nanay dahil kahit siya mismo ay takot kay Myra. Nahihirapan na ako noon sa sitwasyon, Papa Dudut. Panaylagang pag-iyak ko noon para kahit papaano ay mawala yung sakit na nararamdaman ko. Natakot naman akong bumalik sa amin dahil paniguradong itatakwil lamang ako ng mga magulang ko. Lalo't umalis ako noong walang paalam sa kanila at nakisama pa sa may edad na lalaki. Tiniis ko na lamang sina Myra at Raul kesa wala akong matuluyang bahay. Madalas akong pinagbubuhatan noon ang kamay ni Myra kapag nakikita niya ako. Sa aming dalawa akala mo ay siyang naglilihi dahil sa kanyang pag-asta. Naintindihan ko naman kung bakit ito galit na galit sa akin dahil syempre kabit ako ng kanyang asawa. Kung hindi lang dahil sa nanay ni Raul ay baka nagpakamatay na ako noon. Napakabait nito sa akin at siya lang ang naging kakampi ko sa bahay nila. Hindi man niya ako direktang naipaglalaban dati kina Raul pero inaalalayan naman niya ako.
Naging sapat naman ang pagkalinga niya sa akin para makayanan ko ang lahat. Nagpasalamat ako sa kanya at sinabing sana hindi siya magsawa na gabayan at tulungan niya ako. Kahit si nanay noon, wala namang magawa sa trato ng anak niya sa akin kaya sinabi niya na ipagdadasal na lang niya na makayanan ko ang lahat lalo na ang magiging anak ko. Jessa, alam ko gising ka pa. Alam kong umiiyak ka. Hindi po, Nay. Harapin mo nga akong bata ka. Ayos lang po ako, Nay. Nasamid lang po ako. Ayoko ng sinungaling, alam mo yan. May masakit ba sa'yo? Wala po. Ang tiyan mo. Baka naman may problema na naman sa tiyan mo at hindi mo na naman sinasabi sa akin. Wala po. Nasamid lang po talaga ako. Ang sinasamid, inuubo, hindi humihikbe. Magsabi ka sa akin ng totoo. Ay, sige lang. Iiyak mo lang habang wala yung mag-asawa. Makakagaan yan sa dibdib mo. Nahihirapan na po ako, Nanay. Alam ko. Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Hindi ko na po alam kung saan ako lulugar. Kasi bawat sulok dito sa bahay, alam kong mali ako. Kung bakit naman kasi? Ay, kaya mo pa ba? Hindi ko po alam. May pera akong konti dyan. Pwede kitang ihatid sa terminal para makauwi ka na. Ayoko po, Nay. Kesa naman nandito ka at pinapahirapan ng mag-asawang yun. Alam mo namang wala akong magawa at tulad mo ipalamunin din ako dito. Hindi kita makampihan. Hindi ko sila masaway dahil tsak gulo na naman kung sakali. Naiintindihan ko naman po yung kalagayan nyo. Nay, hindi po kasi ako talaga pwedeng umuwi sa amin kasi pag nalaman nila yung totoo, baka hindi rin po nila ako tanggapin eh. Wala naman po akong matatakbuhang ibang tao. Paano ba to? Kung ako lang ang masusunod, ayaw kitang nandito dahil alam kong papahirapan ka lang dito. Yun lang andito ka na. Ayaw mo namang umalis. Anong gusto mo mangyari? Magtitiis pa po ako. Baka kasi mag-iba yung trato nila sa akin pag tumagal. Baka mahalin din po nila at tanggapin nila ako. Mahalin at tanggapin? Malabo yan. Alam mo namang merong Myra. Mag-asawa sila ni Raul. Alam mo namang kung anong posisyon mo dito sa bahay. Baka kasi po mahalin ako ulit ni Raul tulad po ng dati. Madadagdagan na naman tong sakit na nararamdaman mo sa sasabihin ko, Jessa, anak. Anak ko si Raul at ramdam ko siya. Alam kong ginamit ka lang niya para sa pangangailangan ng katawan niya, pero hindi ka niya mahal. Mahal po niya ako. Naramdaman ko naman po yun dati nung magkasama kami. Kailangan niyang iparamdam sa'yo na mahal ka niya para pumayag kang sipingan siya. Hindi po. Totoo po yung naramdaman niyang pagmamahal sa akin dati. Ganito na lang. Kung mahal ka niya, ikaw dapat ang pinili niya. Ikaw dapat ang nandito, wala si Myra. Ikaw dapat ang inaalagaan, hindi ikaw yung nag-aalaga. Tandaan mo yan. Pero Nay, wala na akong pwedeng ibang sabihin sa'yo. Ikaw na lang din ang kusang makakaalam niyan kapag natauhan ka na. Ihintayin ko yun. Alam kong matigas pa ang ulo mo dahil mahal mo pa ang anak ko. Pero pasasan ba't matatauhan ka rin? Ilang beses akong inofera ng tulong ni nanay na makaalis na sa poder nila. Ilang beses ko rin siyang tinanggihan dahil ayoko talagang umalis. Bukod sa wala naman talaga akong ibang mapupuntahan ay sobrang mahal ko pa kasi noon si Raul. Sa tuwing naiisip ko noon na malalayo ako sa kanya, nasasaktan ang loob ko dahil alam kong nahulog na ako ng sobra sa kanya. Kahit mali na
ang pagtrato niya sa akin. Dinasal ko na sana balang araw bumalik ang dating pagtingin nito sa akin, lalo na noong nagsisimula pa lang kaming dalawa. Hiniling ko na sana ay makatulong yung magiging anak namin para makita niyang mahalaga rin ako sa kanya. Inalagaan ko ang ipinagbubuntis ko sa takot na baka kapag nakunan ako, papalayasin na ako ni Raul. Alam ko naman dati na kinuha niya lang ako dahil may pananagutan siya sa akin. At hindi dahil gusto niya. Sinuguro kong maayos ang kalagayan ng anak namin dahil ito ang susi para maging ayos na ang lahat sa amin ni Raul. Papadudod para akong naging masamang ina dahil ginamit ko ang anak ko para mapalapit kay Raul. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas ang ilang pang buwan at nakapanganak na ako, Papa Dudut. Hindi may pintaang saya ko noon ang makita at mahawakan ko ang aking anak. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil hindi naging mahirap ang pagluwal ko sa aking anak na lalaki. Nalungkot lamang ako dahil ni minsan ay hindi ako dinalaw ni Raul sa ospital. Si nanay lang ang umasikaso noon sa lahat mula nung tinakbo ako sa ospital hanggang sa makalabas. Pinaniwala ko na lamang ang sarili ko at sinabing baka babawi rin si Raul kapag nakita na niya ang anak namin. Pero hindi dahil mas lalo itong nanlamig sa akin. Ni minsan hindi niya kinarga ang anak namin o kahit tapunan man lang ng tingin. Pinagpahinga nila ako ng 1.5 buwan para may lakas akong muli para makapagtrabaho. Namayat ako noon dahil hindi sapat ang kinakain ko dahil tinipid nila akong mag-asawa. Dinamihan na lang ni nanay ang sabaw sa mga ulam namin, ganoon na rin ang sa kanin para makatulong sa gatas ko. Hindi binilhan ni Raul ng diapers ang anak namin. Inabutan niya lang ako ng lumang damit niya para gawin ko raw na lampin. Pwede ko rin daw labhan noon ang lumang basahan para idagdag. Pero pinigilan ako ni nanay. Wala rin naman akong nagawa noon dahil wala rin akong pera. Nilapitan ni nanay ang isa nilang kamag-anak para makahiram ng mga damit ng sanggol. Nang natapos na ang pagpapahinga ko, pinabalik na nila ako sa pagtatrabaho sa bahay. Mas naging doble ang mga utos nila mula noong nanganak na ako dahil wala na raw harang sa tiyan ko para makasagabal sa pagtatrabaho ko. Naramdaman ko naman noon na parang pinahihirapan lang nila ako para kusa na akong sumuko at umalis, pero hindi ako nagpatinag, Papa Dudut. Pinaglaban ko ang karapatan namin ng anak ko sa bahay nilang mag-asawa. Oo, at kabit ako pero may habol ako dahil may anak kami ni Raul. Jessa, O Raul, dumating ka na pala. May pagkain pa dyan, pinagtira kita. mamaya na. Linisin mo nga itong sapatos ko. Naputikan kanina nung pauwi ako. Kailangan ko bukas sa umaga yan. Labhan mo na rin yung mga pantalon ko para matuyo bago ako bumalik sa trabaho. O sige, ilapag mo lang dyan, papatulugin ko lang tong baby natin. Mamaya na yan. Patupagin mo yung inuutos ko sa'yo. Sandali lang to, papikit na rin naman si baby eh. Tingnan mo oh. Huwag mo nga ilapit sa akin yan. Gusto ko lang namang makita mo na kuhang-kuha niya ang ilong at labi mo. Nag-iilusyon ka na naman dyan. Baby pa yan. Magbabago pa itsura niyan. Sana hindi na para may Raul Jr. ka na talaga. Ano ba? Sabi na huwag mo ilapit sa akin yan eh. Gusto mo ba siyang kargahin? Bakit ko naman bubuhatin yan? Huwag kang makulit ha. Pagod ako. Nakakawala raw ng pagod kapag kinakarga mo ang anak mo. Huwag mo nga ako utusan, Jessa. Ikaw ang inuutusan ko. Tapusin mo yung pagpapatulog dyan at gawin mo na yung pinapagawa ko. Huwag ka masyadong magtaas ng boses, baka lalong mahirapang matulog si baby.
Mapilit ka ha? Gusto mo sungal-ngaling kita? Ha? Shh, okay na. Sige na, hindi ko na ipipilit. Huwag ka nang magtaas ng boses. Raul, baka naman pwedeng minsan kapag hindi ka pagod o wala kang ginagawa, baka pwedeng tulungan mo ko sa pag-aasikaso kay baby. Bakit ako? Ikaw yung namilit na buuin niyang anak mo. Anak natin to. Sa'yo na. Hindi ko kailangan ng anak. Raul naman. Mapilit ka talaga, no, Jessa? Tigas ng mukha mo rin eh. Ilang beses mong pinagpipilitan ng sarili mo sa asawa ko, di ka pa rin natuto? Hindi ko naman pinagpipilitan ng sarili ko eh. Ay, mali ako. Pinagpipilitan mo yung anak mo sa kanya, halata naman kung bakit mo yan ginagawa. Para sa sarili mo. Umaasa ka ba na kapag nagustuhan ni Raul yung anak mo, pipiliin ka niya? Mamahalin ka niya? Ganon? Gusto ko lang namang mahalin niya yung anak namin. Kahit yun na lang. Kung yun lang ang kaya niya. Para ka namang aping-api. Bagay sa'yo mag-artista, no? Pang teleserye ang drama mo eh. Myra, tama na nga yan. Paiinitin mo na naman ang ulo mo eh. Siya ang pagsabihan mo. Bakit ako? Ang lakas ng lobo na ibahay dito tong sampid na to? Tapos nagre-reklamo ka kapag kumukuda ako? Hoy, ikaw Jessa! Huwag kang ambisyosa! Kung mag-aambisyon ka, ilugar mo! Walang lugar yan dito sa bahay! Papangarapin mo pang sulutin tong asawa ko, halata namang di ka gusto? Yang nasa gitna ng hita mo lang ang ginusto niya noon! Tama na nga sabi. Tutal, 18 ka naman na! Pwede ka nang lumayas dito ngayon kung meron pang konting hiya dyan sa katawan mo! Para mabawas-bawasan naman yung palamunin namin dito! Bakit mo siya palalayasin? Oy, bakit hindi? Gusto mo siyang kasama? Gusto mo uli asawahin? Kung palalayasin mo yan, sino maglilinis at mag-aasikaso dito sa bahay? Naisip mo ba yon? Ha? Pagganahin mo nga rin yung utak mo, Myra. Isa ka pa eh. Pareho kayo bobo nito si Jessa. Akala ko pinagtanggol na niya ako noon pero may dinagdag pa pala ito na nagpasama lang lalo ng loob ko. Talagang kasambahay lang ang naging turing nito sa akin. Nasaktan ako noon na akala ko yung papanigan niya ako sa dulo. Pero sa huli ay nilaglag din pala niya ako. Doon ko nakumpirma kung ano ba talaga ako sa buhay niya. Isa lamang akong tagalinis niya ng bahay, tagalaba, tagalinis ng sapatos, tagahain ng pagkain at naiiyak na lamang ako habang nangihinayang sa mga dinasal ko na maging ayos kaming dalawa dahil wala naman palang iaabot sa akin ng Diyos na kasagutan sa mga yon. Para na akong patay noon sa totoo lang, Papa Dudut. Wala na akong ibang nararamdaman kundi puot at sakit. Kung di dahil kay nanay ay baka bumigay na ako noon. Ipinagpatuloy nila ang pagpapahirap sa akin at sumunod na lamang ako para hindi na ako masyadong pag-initan pa. Nanghihina na ang katawan ko, Papa Dudut, at tuwing humaharap ako sa salamin ay hindi ko na nakikita ang dati kong magandang mukha. Nagmukha na akong kalansay na madalas ay nagkakasakit dahil kulang sa nutrisyon. Pinagmasdan ko ang aking anak at konti na lang at magagaya na siya sa akin dahil sa kapayatan. Naiyak na lamang ako dahil wala akong maibigay na magandang buhay sa anak ko. Ni minsan ay hindi ako inabutan ni Raul ng pambili ng kahit na vitamins man lang sa anak ko. Nagkasya ako sa paunti-unting inaabot ni nanay na pera sa akin para makabuo at makabili ng mumurahin na gamot para sa amin. Nakakuha naman ako ng mga gamot at vitamins pero yung malapit nang ma-expire. Pero kinukuha ko pa rin dahil mura dahil yun lang ang kinakaya ng aming mga bulsa. Nay? Ano pong ginagawa niyo sa mga damit ko? Iniempake ko. Aalis ka na dito. Po? Gumayak ka na dyan. Tulungan mo na ako. Nay, hindi ko po maintindihan ang... Aalis ka na dito. Ibabalik na kita sa inyo. Huwag ka na dito. Nay, alam niyo naman pong wala akong ibang mapupuntahan. Nay, ano ba? Itigil niyo na po yan. Hindi.
Aalis ka dito! Sasamahan kita hanggang sa inyo. Ako ang magpapaliwanag sa magulang mo. Nay, ayoko! Please po, dito na lang po ako. Kaya ko pa naman po eh. Huwag niyo na po akong alalahanin. Nasasanay na rin po ako, Nay. Ako naman ang hindi masasanay sa nangyayaring kademonyohan dito sa bahay. Mula ngayon, ako na ang masusunod. Kaya mag-ayos-ayos ka na dyan habang wala sila. Itatakas na kita. Nakahiram na ako ng pera at... Jessa! Anong ginagawa mo? Ibabalik ko po sa cabinet ang mga damit ko. Hindi po ako aalis, Nay. Dito lang po ako. Dito lang kami ni Baby. Ito na ang bagong pamilya ko. Kayo na po ang pamilya ko. Ano ka ba namang bata ka? Hindi ka na ba talaga marunong makinig, ha? Hinihintay kitang matauhan pero wala. Hanggat hindi ka nakakalabas sa bahay na to, hindi mangyayari yon. Huwag ka na matigas ang ulo, Jessa. Hayaan niyo na lang po kasi ako, Nay. Okay naman po ako dito eh. Andiyan naman kayo para kahit papano gumagaan ang lahat. Wala nang igagaan pa ang sitwasyon mo. Gumising ka nga. Ano bang pinakain sa'yo ng anak ko at ganyan ka kung umasa sa kanya? Mahal ko po siya, Nay. Mahal ko siya. Kaya hayaan niyo na lang po akong dumiskarte para maibalik ko sa akin si Raul. Walang maipabalik sa'yo kasi hindi naman siya sa'yo. Pwede po siya maging akin kasi may anak na po kami eh. May apo po kayo. Ayaw niyo po ba ng buo tayo? Pwede niyo naman po akong isali na parte ng pamilya niyo eh, di ba, Nay? Jessa! Jessa! Ano ba naman to, anak? Matauhan ka na! Ako na yung nahihirapan sa'yo. Huwag kang masyado magpakalunod dyan sa nararamdaman mo kasi walang magandang pagdadalhan sa'yo yan. Maniwala ka! Maniwala ka sa akin bilang pangalawa mong ina! Akin na yung mga damit na hawak mo. Ilagay na natin sa bag na to para makaalis na tayo. Akin na, anak! Makinig ka sa nanay. Hindi! Makinig kayo sa akin! Kayo ang makinig, Nay! Jessa, makiusap. Iabot mo na ang mga hawak mo sa akin. Bago magliwanag, kailangan nakaalis na tayo dito. Pakiusap, anak! Ayoko! Hindi ako aalis! Hindi ko iiwan si Raul! Jessa! Hindi, Nay! Bakit ba ang tigas ng ulo mo? Bakit ba sobrang makasarili ka? Oo, nahihirapan ka. Nakikita ko yon. Kitang-kita ko yon. Pero sobrang makasarili mo na rin, Jessa. At hindi mo inisip ang kalagayan ng anak mo. Tignan mo! Tignan mo ang anak mo! Hindi ka ba nasasaktan na halos basahan na lang ang suot ng anak mo? Hindi ka ba nasasaktan tuwing nahahawakan mo na yung mga buto niya dahil sa sobrang kapayatan niya? Hindi ka ba nasasaktan na wala kang maibigay na malinis na tubig sa kanya? Sumagot ka! Kung ikaw nakakayanan mo ang hirap, huwag mong isipin na ganun din ang anak mo. Hindi mo nakakapagsalita yan pero hirap na rin ang katawan niya. Magpasalamat ka at hindi ka niya katulad na kaya magsabi kung nahihirapan na. Nay! Kung hindi mo kayang matauhan para sa sarili mo, matauhan ka na lang sana para sa anak mo. Huwag mong hayaang lumaki sa ganitong klaseng buhay ang apo ko. Huwag mo siyang idamay sa buhay na pinili mo. Hindi pa huli ang lahat para maging maayos ang kalagayan ng anak mo. Piliin mo ang tama, Jessa. Huwag yang puro nararamdaman mo na lang. Pakiusap! Piliin mo ang tama para sa anak mo kahit minsan lang parang awa mo na. Ako na ang nagmamakaawa sa'yo. Maawa ka sa anak mo! Bago magliwanag ay nakaalis na kami ni nanay sa bahay. Natatandaan ko pa, nilingon ko pang muli ang bahay noon bago kami sumakay ng tricycle para magpahatid sa terminal. Hindi natigil ang pag-iyak ko habang bitbit ang anak ko. Sa mga sinabi ni nanay sa akin ay natauhan ako. Natauhan ako hindi dahil sobrang nahihirapan na ako, natauhan ako dahil sobrang nahihirapan na ang anak ko. Napakasakit na tignan ang anak ko habang hinahawakan ang humpakat na mamayat niyang mga pisngi.
Naiyak na lamang ako nang maramdaman ko ang pagnipis ng kanyang katawan dahil sa kakulangan sa tamang aruga at nutrisyon. Mula noon, Papa Dudut, ay nangako ako na babawi ako sa kanya sa ilang daang beses na pinabayaan ko siya sa kakahabol sa atensyon ng tatay niya. Patanghali na noong nakarating kami sa bahay namin. Sinalubong kami ng aking mga magulang at naramdaman ko noon ang galit nila, pero napigilan nito noong nagpaliwanag na si nanay sa kanila. Sinabi nito ang lahat at tinulungan ko siya para suportahan ang mga detalyeng binahagi niya sa mga magulang ko. Noong araw ding yun ay niyakap ako ng mga magulang ko para tanggapin ako pabalik sa buhay nila. Nagalit sila, oo, pero mas nangibabaw ang pananabik nilang makita akong muli at makasama ang kanilang apo. Nagpaalam na rin si nanay para umuwi na sa kanilang bahay sina Raul. Nagalala ako na baka pag-initan siya, pero sinabi niyang kaya na raw niya ang sarili niya. Kung sakali man daw nakagalitan siya noon, nang mag-asawang yon ay haharapin daw niya at ipamumukha sa kanila kung sino ang totoong batas sa kanilang bahay. Tulad ko ay natauhan na rin si nanay. Hindi na ito pumayag na sumunod-sunod na lamang sa mga maling gusto ng mag-asawang sina Raul at Myra. Ilang taon na ang lumipas, Papa Dudut, at ngayon ay maayos na kami ng anak ko. Hindi ko na muling pinakita ang anak ko kay Raul. Hindi na rin naman ito naghabol pa at nagpapasalamat ako na tuluyan na siyang nawala sa buhay namin. Nag-focus ako sa buhay namin mag-ina at hindi muna naghanap ng karelasyon dahil sa trauma na naranasan ko kay Raul. Hindi ko naman sinasara ang pintuan ko sa posibilidad na magmahal ulit, pero sisiguraduhin kong hindi na ako magbibigay ng sobra pa sa kaya ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Jessa. Hindi madaling limutin at talikuran ng isang pag-ibig na akala mo ay yun na. Gagawa ka ng paraan para kayo ang magkatuluyan. Gagawa ka ng paraan para hanggang dulo ay kayo na. Sana balang araw, sa mga taong sobra kong magmahal ay magawa nyo sanang makawala kung alam ninyong masama na. Kung alam ninyong nasisira na kayo at huwag nyo na sanang hintayin na lumubog pa kayo lalo. Sana balang araw ay magkaroon kayo ng lakas para lisanin ang pag-ibig na alam ninyong hindi dapat para sa inyo. Yung pag-ibig na alam ninyong nagiging lason sa pagkatao ninyo. Ito po ang mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pakikipagrelasyon ay mayahalin tulad sa bunga ng isang punong kahoy. Mura pa kapag bago pa lamang at hinog na kapag sinubok ng pagkakataon. Ikaw kabarangay, ano ang mga pagsubok na pinagdaanan mo sa isang relasyon? Dear Papa Dudut, naniniwala ba kayo sa kasabihan na kapag bumitaw tayo sa isang bagay na pinangahawakan natin ay mas nagiging magaan ang lahat? Ako kasi oo. At yun ang eksaktong pakiramdam na gusto ko nang gawin sa relasyon namin ng girlfriend kong si Almira. Pero bago ko ikwento ang dahilan kung bakit gusto ko nang bitawan ng relasyon namin, pabati muna ng isang mapagpalang tanghali sa inyong lahat. Nakatulad kong avid listener ng Barangay Love Stories.
Itatago niyo na lamang po ako sa pangalang Benji. 31 years old at taga Mandaluyong. Nagtatrabaho ako sa isang BPO company sa Pasig simula noong 18 years old ako. At kung ilalarawan ko ang sarili ko ay masasabi ko namang may itsura ko. Abulin din ng mga babae at binabae pero straight gaya ko. Regular sa gym at sumasali sa mga running event. Non-smoker pero umiinom ng alak paminsan-minsan. Basta for me ay health is wealth. Namatay kasi sa cancer ang father ko noong 17 years old ako kaya simula noon ay iningatan ko na talaga ang sarili ko. Pero mabalik tayo sa sinabi kong habulin ako ng mga babae at binabae. Totoo yon. Lalo at may pagka-playboy din ako. Kahit nung teenager pa lamang ako at nagpatuloy yon noong nagtrabaho na ako sa call center. Pero good boy ako sa mata ng mga relatives ko at ang nakakaalam lang ng pagiging mapaglaro ko sa mga babae ay ang pinsan at best friend kong si Emerson Papadudut. Tagal naman sagutin yung tawag ko. Hello? Sa wakas, sinagot mo rin, tol. Sorry tol, may ginawa lang ako. Tinulungan ko lang si mama sa kusina. Ha? Anong ginagawa mo sa kusina? Pambabaeng trabaho yan. Siyempre ako yung naghiwa ng mga sangkap na gagamitin niya sa pagluluto. Saka anong pambabaeng trabaho? May mga kusinerong lalaki, no? Oo na. Parang binibiro ka lang eh. Ano ba kasing dahilan bakit ka napatawag? Itatanong ko lang kung okay lang magdala ng babae dyan sa inyo. Ah, yung girlfriend mo ba? Si Lilia? Oo naman. Yun! Pero hindi ko girlfriend. Tsaka hindi na si Lilia. Iba na to. Anong ibig mong sabihin? Break na kami ni Lilia. Masyadong controlling. Palibhasa, Scorpio ang zodiac sign. Ganun ba yun? Ewan ko. Nababasa ko lang sa Facebook. At naniwala ka naman. Oo, kasi ganun si Lilia. Kaya nga kami nag-break eh. Maniwala sa'yo. Ang sabihin mo, babaero ka lang talaga. Uy, shh ka lang dyan. Mamaya marinig ka nila tita, ano pa isipin nun sa akin? Malamang dahil sa iba't ibang babae na sinasama mo sa mga gathering natin, iisipin talaga nila na babaero ka. Ganun ba yun? Sige na nga, hindi ko na muna isasama tong babae ko. Total, hindi pa naman nagiging kami. Eh anong tawag sa inyo? May mutual understanding? Ewan ko sa'yo, ang tanda-tanda mo na. 30 years old ka na. Pero bakit kasi hindi ka pa rin maging stick to one? Sa gwapo kong to, mahirap sa akin maging stick to one, no? Tsaka maraming magaganda at sexy na babae sa mundo. Mga katwiran mo talaga laging wala sa hulog. Napapaisip tuloy ako kung may tsansa pa ba na tumino ka. Ako nga hindi ko iniisip yung bagay na yan, kaya wag mo na rin masyadong isipin. Basta, ikaw lang nakakaalam ng pagiging playboy ko. Oo, kaya nga nag-aalala pa rin ako na baka isang araw makarama ka na lang sa pinagagagawa mong yan. At bakit naman ako makakarma? Tinatanong mo pa talaga? Siyempre, nananakit ka ng puso ng mga babae. Pinapaasa mo sila tapos iniiwalayan. Ganun talaga nangyayari sa isang relasyon kapag hindi nag-workout ang dalawang tao. Naghihiwalay. Kesa naman patuloy pa sila magsama kahit na hindi ganun katindi yung pagmamahal nila sa isa't isa. Paano mo nasasabi yan? Kung hindi mo naman binigay yung 100% na pagmamahal mo sa isang babae. Para sa akin, hindi ko pa nakikilala yung babaeng bibigyan ko ng 100% ng pagmamahal ko. Kaya habang wala pa siya, trial and error muna. Ewan ko sa'yo, mga katwiran mo talaga. Kung hindi wala sa hulog, bulok. Hayaan mo na lang kasi ako sa ginagawa ko. Total masaya naman ako. Hindi lahat ng masaya ay mabuti na. Tandaan mo pa rin yun. Oo na. At lagi ko pa rin papaalala sa'yo na mag-ingat ka sa gawain mong yan. Lalo na papalit-palit ka ng partner. Baka magkasakit ka niyan. Ewan ko na lang talaga sa'yo. Maingat ako, huwag kang mag-alala. Pero salamat pa rin sa paalala. Walang anuman. Anong oras ka ba pupunta rito sa bahay? Inaantay ka nila mama at papa.
Anniversary pa naman nila. Huwag mo silang iinjanin. Mga bago mag-alas 12, nandyan na ako. At oo naman, hindi ko i-injanin sina tito at tita. Okay, see you later sa bahay. See you later, bye. Papadudot anak ng tiyuhing kong pastor si Emerson kaya ganon ang ugali niya. Yun bang literal na good boy tapos ako ay mapagpanggap lamang. Pero sa kabila ng lahat ay hindi naman siya judgmental kaya sa kanya ako nakakapag-open up ng mga nangyayari sa buhay ko. Kasama na nga doon ang pagkakaroon ko ng iba't ibang karelasyon. Alam ko na hindi nakaka-proud na magpapalit ng partner pero hindi talaga kasi ako makontento sa iisang babae. Pero nagbago ang lahat nung nakilala ko si Almira. 29 years old siya ng panahong yon at nagtatrabaho sa isa sa mga leading bank sa bansa. Nagkakilala kami sa party through a common friend. Ang masasabi ko lang ay na-starstruck talaga ako noon sa kagandahan niya. Tapos ang puti at ang kinis din ang balat niya. Siyempre bilang attracted ako sa ganong klase ng babae ay kahinaan ko si Almira. Kaya naman mabilis pa sa alas 4 na pinormahan ko siya. Hiningi ko kaagad ang number niya at bagay na hindi naman niya pinagkait sa akin. Doon na nga kami nagumpisang mag-usap at nalaman ko nga na NBSB siya o no boyfriend since birth. Kaya naisip ko na chance ko na yon para mapasagot siya at maging kauna-unahang boyfriend niya. At hindi nga nagtagal ay nagbunga ang pangungulit ko sa kanya. Effort at panunuyo. Nang pumayag siyang magpaligaw sa akin, papadudot. Pagkalipas nga ng 2 buwan ay sinagot na niya ako at ganap na kaming magkasintahan. Ano bang ginagawa natin sa lugar na to? Ano pa nga bang ginagawa ng mag-boyfriend at girlfriend sa lugar na to? Kaso hindi pa ako handa eh. Ha? Hindi ka pa handa saan? Saan pa ba? Dun sa ginagawa ng mag-boyfriend at girlfriend sa motel. Pambihira ka naman. Kaya nga kita dinala rito para gawin na natin yung bagay na yon. Akala ko naman willing ka kasi sumama ka. Nung una willing ako pero biglang nagbagong isip ko eh. Hindi pa pala ako handa. Labo mo naman eh. Bakit hindi ka pa handa? Nandito na tayo. Hindi ko rin ma-explain basta yun yung nararamdaman ko. Sorry. Siguro natatakot ka ano? Oo, hindi ko rin alam gagawin ko eh. Basta sabayan mo na lang ako. Huwag kang matakot. Tuturuan naman kita eh. Kaya lang 'di ba, dapat ginagawa lang ng mag-asawa yung bagay na yun. At kanino mo naman nalaman yan? Anong kanino nalaman? General knowledge yun. Ang mag-asawa lang ang may karapatang gawin yung bagay na gusto mong gawin natin. Noon yon, pero hindi na ngayon. Masyado mo naman tinatali sarili mo sa makalumang panahon eh. Kainis ka naman. Huwag ka namang mainis oh. Sinasabi ko lang naman sa'yo yung nararamdaman ko eh. Paano naman yung nararamdaman ko? Sa lagay yung sa'yo lang mahalaga kasi babae ka? Benji naman, please huwag kong sumigaw. Paanong hindi ako sisigaw? Nakakainis ka na. Kung umasta ka, akala mo teenager pa tayo. Kung nasa mga ganong edad pa lang tayo, baka pwede pa yung sinasabi mo. Kaso ang tatanda na natin eh. Alam ko naman yun kaya nga sorry kasi bigla ako nag-back out. Kung ganyan lang din gagawin, mabuti pa umalis na lang ako. Saan ka naman pupunta? Hindi ko alam. Basta malayo sa'yo. Please, wag ka namang umalis. Huwag mo naman akong iwan mag-isa rito. Anong gagawin ko rito? Ayaw mo naman may mangyari sa atin. Di aalis na lang ako. Bahala ka na sa buhay mo. Nagtatampo ka ba? Hindi ba halata? Halata kasi daig mo pa yung batang nagtatantrums dahil hindi na pagbigyan. Lalaki ako at may pangangailangan ako. Kung hindi mo kayang ibigay sa akin yun, mabuti pa, wag mo na lang akong insultuhin. Kung ano-ano pang sinasabi mo dyan. Sorry na kasi. Ano bang pwede kong gawin para hindi ka na magtampo? Alam mo kung anong gagawin mo. Matanda ka na. Hindi ko na dapat sabihin sa'yo yun. Ganun ba? Pero sabi mo sa akin kanina tuturuan mo ko. Ha? Kanina, sabi mo. Oo naman. Pero ibig bang sabihin yan pumapayag ka na?
Oo. Yahoo! Promise, hindi ka magsisisi. Kaya lang pwede bang magdahan-dahan ka lang kasi first time ko pa lang eh. Oo naman. Akong bahala sa'yo. Sisiguraduhin ko mag-i-enjoy ka ngayong gabi. Kasama ako. Papadudod doon ko na-realize na medyo makalumang tao si Almira. Pati na rin ang pag-iisip niya pero buti na lamang at hindi ako nahirapang kumbinsihin siya. Naayos lang na gawin namin ang bagay na yon dahil nga moderno na ang panahon. Kaya masayang-masaya talaga ako nung pumayag siyang may mangyari sa amin ang gabing yon. At mas lalo lang nadagdagan ang kaligayahan ko sa dibdib. Dahil ako papadudot ang unang lalaki na nakagalaw sa kanya. Hindi ko na masyadong idedetalye pa pero isa lang ang masasabi ko, pinaka the best. Na experience ang nangyari sa amin ang unang gabi ni Almira. Hindi nagtagal ay siya na ang nag-i-insist na may mangyari sa amin at sobrang saya ko noon. Siya na ang madalas na nagyayaya sa akin at sino ako para tanggihan ang paanyaya ng isang katulad niya. Hindi ko rin may paliwanag pero ang galing ni Almira sa parteng nabibighani niya ako hindi lang sa pisikal niyang katangian at galing sa pakikipagromansa kundi maging sa buong pagkatao niya. Alam ko, nang mga panahon na yon na natagpuan ko na ang babaeng mamahalin ko ng 100%. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ang unang beses naming ginawa ni Almira yon ay nasundan pa nga ng mas marami pang beses. Masaya ako kasi hindi lang ako ang nag-i-enjoy sa mga ginagawa namin kundi maging siya rin. Minsan pa nga niyang nasabi sa akin na ginising ko raw ang natutulog niyang pagkababae. Kaya medyo proud ako pagdating sa bagay na yon. Kaya lang kung hindi naman kami magkasama ni Almira at kung walang nangyayari sa amin ay subsob sa trabaho ang girlfriend ko. Palibas ay mataas ang posisyon niya sa pinagtatrabahuhan niya, bagay na hindi ko kinatutuwa lalo kapag feeling ko ay wala na siyang oras sa akin. Kaya nga hindi ko naman napigilan ang sarili kong tumingin sa ibang babae. Pampawala ng lungkot o bagot sa relasyon namin ni Almira. Sa ganong paraan ay hindi ko masyadong dinaramdam ang pagtanggi niya sa pag-aaya kong lumabas. Kesyo marami nga siyang ginagawa sa trabaho o pagod dahil sa trabaho. Pero sigurado naman ako sa sarili ko na mahal ko si Almira dahil hindi naman ako nahuhulog sa mga babaeng nagugustuhan ko. Gusto ko lang silang kasama. Hindi ko naman sinabing mahal ko na, papadudot. Uy, nag-reply na rin siya. Si Almira? Akala ko ba nasa seminar sila ngayon? Oo nga. Bakit? Sinabi ko bang si Almira yung nag-reply? Nag-assume lang ako kasi ang lapad ng ngiti mo. Kulang na lang mapunit yung pisngi mo. Tapos malalaman kong hindi pala yan si Almira. Sino yan ha? Wala lang to. Kailan ka pa naging chismoso ha? Alam kong masama maging chismoso. Pero mas masama yung may iba kang babaeng inaatupag habang busy ang girlfriend mo. Ikaw nang may sabi, busy ang girlfriend ko. Kaya nga may kasabihan na pag wala ang pusa, naglalaro ang daga. Kung ganun, totoo nga na may ibang babae ka? Relax ka lang dyan, tol. Paano ako magre-relax? Mukhang bumabalik ka na naman sa pagiging babaero mo. Akala ko pa naman nagbago ka na nung makilala mo si Almira. Akala ko rin nagbago na ako. Pero kasalanan naman niya kung bakit ako humahanap ng atensyon sa ibang babae. Paano naman niya naging kasalanan? Yung pagiging busy niya sa trabaho, kaya nawawala na siya ng panahon sa akin. Pero may trabaho ka rin naman, di ba? Dapat alam mo yung pakiramdam na yun. Meron at alam ko naman yun. Pero mas busy sa akin si Almira. Nakakatampo na yung ilang beses niya rin tinanggihan mga pagyaya kung lumabas kami.
Kaya nang bababae ka na lang. Oo na hindi. Anong oo na hindi? Labo mo naman? Oo, pero hindi ko naman mahal tong babaeng to. Kumbaga, libangan ko lang siya para hindi ko masyadong maramdaman yung pagka-busy sa trabaho ng girlfriend ko. Tsaka si Almira pa rin naman ang mahal ko. Ang alam ko sa pagmamahal, dapat nananatili kang tapat sa taong mahal mo. Yun yung sayo, pero iba naman yung alam ko. Ewan ko sa'yo, Benji. Hayaan mo na lang kasi ako sa ginagawa ko. Malaki na ako, alam ko na to. Paano kita hahayaan? Masama nga yan. May girlfriend kang tao. Ipapaalala ko lang sa'yo. Sigurado pag nalaman ni Almira yung pagiging babaero mo, hihiwalayan ka nun. Wag naman, mahal ko yun eh. Kung talagang mahal mo si Almira, hahanap ka ng ibang pagkakaabalahan. Hindi ang pambababae mo. Marami naman dyan eh. Wala ka bang sasaliyang marathon dyan? Para kahit paano malibang ka naman. Wala eh. Tsaka tinatamad na akong sumali. Mabuti pa, sumama ka na lang sa akin. Kung sa church yan, pas ako. Alam kong sasabihin mo yan, kaya hindi tayo dun pupunta. Eh saan? Sa book fair. Meron dito sa Metro Manila at gusto kong puntahan. Dun mo ako samahan. Boring naman nun, puro libro. Kaya nga book fair. Anong ine-expect mong makita? Mga alak? Oo, tsaka mga babaeng sumasayaw sa pole. Biro lang. Ikaw lang yung tumanda pero paurong. Sakit mo naman magsalita. Biro nga lang, di ba? Biruin mo na ang lasing, pati na ang bagong gising pero wag lang ako. Wag ka na kasing pikon, tol. Basta, tigilan mo na yung paglalaro mo ng apoy. Matanda ka na eh. Matakot ka na lang din mapaso, sinasabi ko sa'yo. Papadudot aminado naman ako na masama na ma-in love pa ako sa ibang babae lalo na at may girlfriend na ako. At si Almira nga yun. Pero sa totoo lang ay mahirap kalimutan ang mga bagay na kinasanayan ko na. Buti na lang talaga at nandyan si Emerson para magpaalala sa akin na dapat ay maging loyal na ako sa iisang babae kung ayaw kong makarma pagdating ng panahon. Sino ba naman ang gustong makarma, hindi ba? Saka tama rin naman siya nang sabihin niyang hindi na ako bumabata para maglaro pa rin ng apoy. Malaki ang utang na loob ko sa pinsang kong si Emerson dahil napakatyaga niya sa akin. Kasi malamang kung malamang malalaman lang ng iba naming kamag-anak ang mga kalokohan ko, lalo na sa pakikipagrelasyon ay baka itakwil nila ko. May ugali kasi sila na ayaw nila na nababahira ng kahihiyan ng angka namin, lalo na at karamihan sa mga kamag-anak namin ay may tungkulin sa simbahan. Pero syempre wala namang tao na pinanganak na perpekto at kabilang na ako doon. Bata pa lamang ay hindi na ako close sa parents ko dahil pinipilit nila sa akin ang relihiyon nila. Kulang na lang ay itakwil ako ng mga magulang ko at dahil wala naman akong kapatid ay wala akong nagiging kakampi. Pero nung nagkasakit ang mama ko, ako ang nag-alaga sa kanya. Ganon din si Papa kaya naman noong nawala sila bagaman masakit, ay laking luwag naman sa dibdib ko yon. Hindi kasi birong mag-alaga ng may sakit lalo na at mag-isa ka lamang sa buhay. Papadudot mabilis na lumipas ang mga araw at sa tulong po ni Emerson ay nakadiskubre ako ng bagong hobby na magugustuhan ko kaya naman hindi na ako kating-kate na makapang babae. At yun nga ay ang pagluluto. Nag-aral akong magluto ng iba't ibang putahe mula sa recipe book na nabili ko sa book fair na pinuntahan namin ng pinsan ko para kay Almira. Sa ganong paraan ko na-impress ang girlfriend ko at masayang masaya ako kapag nagugustuhan niya ang putaheng hinahain ko, Papadudot. Mahal, baka naman pwede mo na akong pagbigyan. Alam mo namang miss na kita eh. Miss na rin kita pero wag mo na ngayon. Ha? Bakit? Kasi masama pakiramdam ko eh. Masama pakiramdam mo? Nakapunta ka nga rito sa apartment ko.
Pumunta ako rito kasi gusto kitang makasama, hindi para makipagsiping sa'yo. Tsaka, hindi ka ba nakakaintindi? Masama nga pakiramdam ko, masakit puson ko. Meron ako. Ano ba yan? Wrong timing naman. At yun pa talaga yung naisip mo? Bakit ba kasi nagpunta ka pa rito kung meron ka? Sana pinahinga mo na lang sa inyo. Di ba sinabi ko na nga, gusto kitang makasama. Akala ko ba miss na miss mo na ako, tapos ngayon, kulang na lang ipagtabuyan mo rito ako sa apartment mo nung nalaman mong meron ako. Ganun na lang bang tingin niyo sa aming mga babae? Para usan? Hoy, hindi naman ganyan tingin ko sa'yo ah. Hindi raw, pero bakit yun ang nararamdaman ko? Pambihira naman oh. Alam ko ako yung nagtatampo rito. Pero sa lagay mukhang mas ikaw pa yung masama ang loob sa atin ah. Ano ulit yun? Nagtatampo ka na naman kasi hindi ka napagbigyan sa gusto mo mangyari. Siyempre, lalaki ako. May pangangailangan ako. Tsaka tagal mong naging busy. Ngayon na nga lang tayo nagkasama. Kaya umasa ako na mapagbibigyan mo na ako. Hindi ka ba nakakaintindi? Masama nga ang pakiramdam ko tsaka meron ako. Oo na, naiintindihan ko naman. Hindi mo na kailangan paulit-ulitin pa yon. Kaya nga sabi ko sana di ka na nagpunta rito. Baka naman kaya ka nagpunta rito kasi gusto mong magpaalaga sa akin ha? Bakit? Masama ba? Hindi, pero busy ako. Busy saan? Wala ka namang ginagawa ah. Meron na. May laro raw kaming basketball mamaya ng mga tropa ko. Niyaya nila ako kaya sasama ako. Sumali ka ng basketball eh hindi ka naman marunong mag-dribble. Sobra ka naman. Kaya nga sumali para matuto. Pwede bang saka ka na lang pumunta sa laro nyo. Dito ka na lang muna. Samahan mo ko. Mag-banding tayo. Ano naman gagawin natin? Mag-movie marathon. Marami magagandang pwedeng panoorin ngayon. Alam mo namang hindi ako mahilig manood ng movie. Para sa akin pag-aaksaya lang ng oras yun. Pwede bang mag-aksaya ka na muna ng oras kasama ko? Yun lang naman kasi yung pwede natin gawin ngayon lalo na ang sakit-sakit ng puson ko. Please. Ano pa nga bang magagawa ko? Konsensya ko pa kung iniwan kita rito sa ganyang kalagayan. Thanks mahal. Kahit mukhang napipilitan ka lang. Huwag mo nang banggitin yung bagay na yon. Lalo ko nawawalan ng gana eh. Sige ka, iiwanan kita rito. Sorry na. Mabuti pa, pagluto mo na lang ako ng masarap para gumaan-gaan naman yung pakiramdam ko. At nautusan pa nga ako? Hindi kita inuutusan, okay? Tsaka huwag ka nga umasta na akala mo aping-api ka sa relasyong to. Lalo lang sumasama loob ko sa'yo eh. At ikaw na naman ang masama ang loob. Totoo talaga yung kasabihan na only women, children, and dogs are loved unconditionally. A man is only loved under the condition that he provides something. Ay, mapapasana all ka na lang talaga. Papadudot, masama pa rin ang loob ko kay Almira ng mga panahong yon dahil hindi niya napagbigyan ang gusto kong mangyari. Bukod sa wrong timing din ang pagkakaroon niya ng period kaya mas nadagdagan lang ang inis ko. Kaya nga pinaramdam ko sa kanya na masama talaga ang loob ko sa pamamagitan ng pagtitiis na wag siyang kibuin ng buong araw kahit na nag-i-insist siya na magbanding kami sa pamamagitan ng panonood ng pelikula. At nagpatuloy pa nga ang silent treatment ko sa kanya ng sumunod na araw. Ewan. Sa dinami-rami ng mga babae na naging partner ko ay ganito pala ang pakiramdam kapag nagsettle ka na sa isa. At sa totoo lang ay hindi na ako natutuwa kasi pakiramdam ko ay nakadepende na kay Almira ang kaligayahan ko. Yun bang tipong siya lang ang kailangan ko para sumaya, na hinahanap-hanap ang atensyon niya at apektado ko kapag pinagkakait niya yon sa akin dahil sa trabaho o sa ibang bagay. Tiwala naman ako na walang ibang lalaki si Almira dahil mahal niya ako. Kaya ang kalabang ko na lang talaga papadudot sa kanya ay ang trabaho niya. Bagay na sa tingin ko ay mas matimbang sa kanya kesa sa akin. Nang mga panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sa huli ay nagkabati rin kami ni Almira. Inopen up ko kasi sa kanya ang frustration ko sa relasyon namin. Bagay na pinakinggan naman niya. At bilang mga adult ay natuto kaming mag-compromise sa isa't isa. Masasabi ko na masarap din pala na magkaroon ng permanenteng karelasyon lalo na at willing siyang gawin din ang lahat para mag-workout ang aming pagsasama.
Masasabi ko na naging maayos ulit kami ni Almira sa nagdaang 3 buwan hanggang isang araw ay bigla na lamang nagbago ang lahat. Hindi lingid sa kalaman ko ang madalas na pagkakasakit ng girlfriend ko. Nagsimula yon noong nagkaroon siya ng period at hindi na tumigil sa loob ng 1 buwan. Nang kumonsulta siya sa gynecologist, na-diagnose siyang may abnormal uterine bleeding. Niresetahan siya ng gamot para huminto ang pagdurugo at tumigil naman yon, pero hindi niya sinabi sa akin na bumalik din pala pagkalipas ng 2 linggo. May tampuhan pa nga kami noon kasi hindi niya ako sinamahan sa outing namin ng mga katrabaho ko. Kesyo trabaho na naman niya ang dinahilan niya. Kaya nga noong kinompronta ko siya ay doon ko na nalaman ang katotohanan, Papa Dudut. Sino ba yan? Aga-aga. Storbo. Hello? Hello, mahal. Oh, mahal. Aga pa. Napatawag ka. Oo nga pasensya ka na. Busy ka ba? Hindi naman, pero natutulog kasi ako at naistorbo mo lang naman ako. Alam mo namang graveyard shift na kami, kaya tulog ako sa araw. Pasensya ka na, nakalimutan ko. Masyado kasi akong occupied. Occupied sa work mo? Hindi na bago yun. Mas madalas pa nga na trabaho mo laman ng isip mo kesa relasyon natin. Ayoko magsimula ng away, pwede ba? Hindi pwede kasi may init ulo ko ngayon. Lalo sinira tulog ko. Kailan ka ba magmamature? Alam mo, tama yung nakwento mo na sinabi sa'yo ni Emerson na tumatanda ka ng paurong. Grabe ka naman. Kung tumawag ka lang para ipamukha sa akin ng bagay na yan, mabuti pa, ibaba ko na tong phone para makatulog na ako ulit. Pag ako napuyat talaga mamaya sa trabaho, sisisihin kita. Mamaya mo na ibaba. Bakit ba kasi? May gusto ka bang sabihin? Oo, meron. Ano ba yun? Sabihin mo na bago pa kita matulugan. Antok na nga sabi yung tao Ano kasi, nalaman ko na yung result ng biopsy ko, mahal. Ha? Anong biopsy? Yung tungkol sa pagdurugo ko. Bumalik kasi ulit yung pagdurugo kahit na umiinom na ako ng gamot na nireseta ng gynecologist ko, kaya pinayuhan niya ako na magpa-biopsy. Yun yung kukuha sila ng sample cells o tissue sa katawan mo para i-test sa laboratory. Sandali. Hindi ko kasi masyadong maintindihan. Hinay-hinay ka muna, okay? Kagigising ko lang, yan agad bungad mo. Sorry, kasi hindi ko lang alam kung paano tatanggapin yung result. Natatakot ako, mahal. Ano ba yung result? Yung diagnosis, hyperplasia with atypia, ibig sabihin, cancer. May cancer ako, mahal. Sigurado ka ba dyan? Baka nagkamali lang sila. Hindi sila pwede magkamali, mga eksperto yun. Ano na raw gagawin sa'yo? Hindi ko alam. Hindi ko pa alam. Ayoko pang alamin kasi natatakot ako. Hindi naman pwede yun. Kailangan mong alamin kasi mas nakakatakot kung wala kang gagawin. Siyempre meron naman, pero sa palagay mo ganun kadali tanggapin yun? Akala ko hormonal imbalance lang yung nangyari sa akin na simpleng pagdurugo lang na madadaan sa gamot, pero bakit naman nauwi sa ganito? Hindi ko alam yung sagot sa tanong mo, pero pupuntahan na lang kita. Nasaan ka ba ngayon? Nandito ako sa may convenience store malapit sa clinic ng gynecologist ko. Puntahan mo na ako rito kasi naiiyak na ako. Huwag kang umiyak. Nakakahiya naman sa ibang tao na makakakita sa'yo. At nakuha mo pa talagang isipin sila kaysa sa akin. Huwag ka na makipagtalo. Paalis na ako. Diyan ka lang, pupuntahan kita. Huwag na, uuwi na lang ako. Kaya ko na palang sarili ko. Almira naman! Bye! Hello? Hello? Mga babae talaga! Papadudot gulat na gulat ako nang malaman ko ang resulta ng biopsy ni Almira. Pakiramdam ko ay pinagsakluban ako ng langit at lupa na pati siya ay tinamaan din ng cancer. Bigla tuloy bumalik sa akin yung alaala ko noong inaalagaan ko ang mga magulang ko
na nagkasakit din. Bagaman hindi cancer ang kinamatay ni Mama, yun naman ang cause of death ni Papa. Natakot ako kasi alam ko sa sarili ko na mauulit na naman ang pinagdaanan ko habang inaasikaso ang mga magulang ko noong may sakit sila hanggang sa kanilang kamatayan. Pero syempre nanaig pa rin ang awa ko sa girlfriend ko. Nalungkot ako ng husto sa kalagayan niya at bilang boyfriend niya responsibilidad ko siya, Papa Dudut. Katulad ko kasi ay ulilang lubos na si Almira. May isa siyang nakababatang kapatid pero nasa Mindanao at madalang na lamang din ang kanilang komunikasyon. Ang pinakamalapit niyang kamag-anak ay nasa Camarines Norte. Kaya nga ako ang kasakasama ni Almira sa pagpapagamot niya noong lumala na ang sakit niya. Na-diagnose siya na mayroong endometrial cancer o cancer sa lining ng kanyang matres. At sa loob ng 7 buwan ay aaminin kong naubos na ako at nawala na ng pag-asa. Kaya nga nasabi ko sa pinsan kong si Emerson kung gaano na ako kapagod at gusto ko nang bumitaw, Papa Dudut. Wow, ang sexy naman niya. Ganda ng katawan. Ang kinis ng balat, tsaka ang puti. Sino yan? Bago kong natitipuhang babae. Natitipuhang babae? May girlfriend ka na, di ba? Oo, pero hindi ko kasi mapigilan. Kahinahan ko mga mapuputi tsaka makikinis ang balat. Tol, nasisiraan ka na ba ng ulo? Alam mong may girlfriend ka pero nakuha mo pang mambabae. Ipapaalala ko lang sa'yo na may sakit si Almira. Dapat inaalagaan mo siya at hindi pinasasakit yung ulo niya. Yun naman ginagawa ko. Inaalagaan ko siya. Pero nakakapagod na. Anong sinabi mo? Nakakapagod nang mag-alaga sa kanya. Parang hindi naman kasi umuokay yung kalagayan niya. Parang di naman tumatalab yung mga gamot sa kanya. Pareho na kaming nawawalan ng pag-asa na baka gumaling pa siya. Kaya nga mas lalo mo siyang alagaan. Lalo mo siyang tutukan. Kasi kailangan ka niya ngayon. Pero pagod na nga ako, Tol. Hindi ka ba nakikinig? Pagod na ako. Nung nagkasakit parents ko, ako nag-alaga sa kanila. Wala akong katulong kasi wala rin naman akong mga kapatid. Kung dumadalaw man kayo sa kanila, saglit lang. Pag umalis kayo, ako na lang yung naiiwan sa kanila para asikasuhin sila. Kaya nga nung namatay sila, aaminin ko na medyo nakaramdam ako ng konting kaginhawaan sa dibdib. Kasi wala na akong aasikasuhin pa. Tapos ngayon, mauulit na naman kay Almira yung pinagdaanan ko noon sa mga magulang ko. Parang di naman yata patas yun. Anong hindi patas dun? Paanong hindi naging patas yun? Sa inyong dalawa, siya yung may mas mabigat na pinagdaraanan. Yan tayo eh. Porque hindi ako yung may sakit, ibig bang sabihin ayos na sa akin ang lahat? Hindi ka ba nakinig? Nakakapagod mag-alaga ng may sakit. Tsaka bakit kasi kailangan niya pa magkasakit ng ganon? Paano na lang yung mga pangarap namin? Hindi na yun matutupad. Kasi baka bukas o sa makalawa, kunin na rin siya sa akin. Bakit ka ba ganyan mag-isip? Habang may buhay, may pag-asa. Hindi totoo yan. Kasi umasa rin naman ako noon na gagaling ang mga magulang ko. Pero ang ending, pareho lang silang kinuha sa akin. Kaya nga hinanda ko na yung sarili ko sakaling may mangyaring di inaasahan kay Almira. Eto na nga, nagmo-move on na ako. Sa pamamagitan ng paghahanap ng ibang babae na pagtutuunan ko ng pansin. Mali pa rin yung paraan mo. Hindi tama na habang buhay pa si Almira at lumalaban siya sa sakit niya, nagmo-move on ka na at nambababae. Matakot ka nga sa karma. Natakot na ako nun sa karma. Kaya nga nagpakatino ako sa kanya. Pero anong ginanti sa akin ng kapalaran? Yung pagkakaroon ng cancer ng girlfriend ko? Kung hindi ba naman talaga patas ang mundo para sa lahat ng tao? Sakto! Ako pa yung naambunan ng kamalasan. Alam mo kung ano yung nasa isip ko ngayon? Ano? Na hinihintay ko na lang na kunin sa akin si Almira. Para matapos na ang lahat. Benji naman! Dun lang tayo sa makatotohanan, Tol. Ayoko nang umasa para mabigulang ulit. Kaya mabuti pa. Hayaan mo na lang ako sa pambababae ko. Sa nalilibang ako sa ganitong paraan. At nakakalimutan ko yung nangyayari kay Almira. Kaya kung di mo ako kayang suportahan, wag mo na lang akong pakialaman.
Please lang. Papa Dudut, hindi niyo ako masisisi kung ganon ako mag-isip dahil napaka-unfair ng tadhana sa akin. Sa lagay, yun ba ang premyo ng pagiging mabait at stick to one sa isang relasyon? Yun ba ang balik ng karma kapag tuluyan na akong nagpakatino? Yung bibigyan ako ng partner na aalagaan ko katulad ng mga magulang kong may sakit noon at sa huli ay kukunin na lamang din sa akin. Kung oo, sana hindi na lang pala ako nagbago para hindi ko na ulit pagdaanan yung ganong klase ng karanasan kasi nakakapagod na. Sa kasalukuyan, Papa Dudut ay tuloy-tuloy ang gamutan ni Almira at imbes na bumuti ang kanyang kalagayan, lalo lang lumala ang kanyang karamdaman. At ako ang sumasalo ng lahat ng pagod sa pag-aalaga sa kanya kaya nga naisip ko na gusto ko na lamang bumitaw sa relasyon namin para matapos na. Pero hindi ko naman magagawa yon dahil ako lang din ang inaasahan ni Almira. Kaya nga kung totoo ang himala, sana'y maghimala ang Diyos na sana ay pagalingin na niya ang girlfriend ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po'y mapili po ninyong i-ere ang kwento ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Umaasa ako na sana'y mapayuhan ako ng mga kabarangay natin para naman mabigyan po ako ng pag-asa na manatili sa aming relasyon ni Almira at huwag bumitaw. Maraming salamat po and God bless sa inyong programa at sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Benji. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Bunso, pinakamamahal at iniingatan sa pamilya. Nagbibigay saya at ligaya pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Dahil kapag bunso ka ay wala kang karapatan ng mga tuwiran hanggat wala ka pang napapatunayan. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na ako ng marami dahil binigyan ninyo ng pagkakataon na mabasa ang sulat ko. Gusto ko lamang pong i-share ang buhay ko bilang bunso sa pamilya. Maliban po kasi sa ako ang laging uutusan ay lagi pa kaming pinagkukumpara ng ate ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwento ko ay magpapakilala muna ako. Ako po si Ann, 25 years old, laking Cavite. Sumakabilang bahay na po ang papa namin. Simula po nung umalis siya sa bahay namin ay hindi ko na siya nakita pang muli. Kaya naman po ang mama ko na lamang ang dumiskarteng mag-isa para mabuhay kami ng ate ko. Dahil nga po bata pa ako noon ay madalas po akong nasa kalye. Lagi ako nasa initan kaya po kapansin-pansin talaga ang pagkakalayo ng kulay namin ng ate ko. Bata pa rin naman po si ate noon pero pinipilit na niyang maging dalaga. Siguro dahil impluwensya na rin po ng mga baklang kumukuha sa kanya para sumali sa mga contest. Hindi na rin naman tumatanggi si mama dahil madalas naman po ay panalo si ate at laging may nauuwing pera. Sa loob ng isang taon ay nakakatatlo hanggang 4 na beses na sumasali ang ate ko sa pageant. Kaya naman 17 years old pa lamang siya ay hasang-hasa na siya. Dahil nga po sa pambato ng mama ko ang ate ko kapag nasusugatan nito ay halos atakihin na sa puso si mama sa sobrang galit.
Kailangan po kasing mapanatili ni ate ang pagiging makinis. Tuwang-tuwa naman po siya dahil ramdam na ramdam niya ang importansya niya sa pamilya namin. Hindi ko naramdaman sa mama ko yon. Minsan ay pinapakita ko pa kay mama na may sugat ako. Pero ang lagi niya lamang sinasabi ay okay lang naman daw yon. Dahil bata pa naman ako, Papa Dudut. Bata ka. Patayin mo nga yung gripo. Kanina pa yan umaawas. Nadapa po kasi ako kanina, Ma. Hinuhugasan ko lang yung sugat ko. Gamitin mo yung tabo, hindi yung pinapawas mo yung tubig. Ma, pengin na lang po ako ng pera. Bibili lang po ako ng Band-Aid. Bakit lalagyan mo pa yan ng Band-Aid? Gagaling din naman yan agad. Sugat lang yan, Ann. Aling Mirna! Aling Mirna! Ano na naman, bakla? Asin ba yung anak mong dalaga? Hiramin ko muna. Mabilis lang, promise. Oh, eto si Ann. Ay, hindi yan Aling Mirna. Yung maganda, yung dalaga. Asin ba yon? Bakit? Pangit ba si Ann? Aling Mirna naman eh. Alam mo naman kung anong ibig ko sabihin. Ano ba kasing kailangan mo kay Rosie? Nakakainis ka na, Aling Mirna. Magfi-fiesta na. Ano ba? Isasali ko yung pambato natin. Mali mo maging butya pa yan. Yung mapapanalo na nun, pwede mo na pambayad ng tubig, kuryente. Ayaw mo pa? Ay talaga ba? Sige, hagilapin mo na lang yung batang yun sa labas. Natuto na maglakwatch eh. Ano ba naman yan? Saan ko naman nahagilapan yung anak mo? Kay Berna? Ne, ikaw na nga lang. Pakayanan mo ng ate mo, bilis. Para sa ekonomiya to. Bilis na, please lang. Sige po. Dumaan ka na rin muna sa tindahan. Umutang ka na muna ng toyo. Babayaran ko na lang sa katapusan. Opo, alis na po ako. Aling Mirna, ba't ba yung bunso mo ganyan ang itsura? Grabe ka naman sa bunso ko. Bata pa kasi yun, kaya hindi pa nag-aayos ng sarili. Matututo rin yan. Dapat kasi hindi mo na pinapayagang magtatakbo sa kalsada yon. Nakita mo ba yung binte? Puro bariya! Kung naipambabayad sana yun ang gastusin nyo, di maganda! Kaso hindi! Hayaan mo na nga lang. Mag-focus ka na lang kay Rosie. At pagsasabihan ko na lang yung batang yun. Concern lang naman ako, Mamshi. Narinig ko pa ang usapan nila bago ako tuluyang umalis noon, Papa Dudut. 2 taon lang naman ang agwat namin ng Ate Rosie ko. Pero kitang-kita talaga ng mga tao ang pagkakalayo ng itsura namin. Sabi naman ng ibang mga matatanda ay maganda raw ako, pero mas maganda talaga ang ate ko. Minsan ay naiinis na rin ako sa baklang yon at minsan pa kasi na nasulsulsulan niya ang mama ko na huwag na akong palabasin dahil dalaga na daw ako at kailangan ko na ng mag-ayos ng sarili. Ano bang magagawa ko kung trip kong makisama sa mga 12 years old kahit na 15 years old na ako? Masaya naman ako sa Chinese garter dahil hindi naman porket gusto ng ate ang maging beauty queen ay yun na rin ang gusto ko. Tulad po ng inaasahan ay naging mutya ang ate ko sa lugar namin. Pero kasabay din ang pagsikat niya ang pagpangit ng ugali niya. Marami na rin ang naiinis sa kanya dahil ginagamit niya ang ganda niya para makapagpanipula ng mga tao. Minsan nga po ay feeling niya ay gusto siya ng mga lalaki sa paligid niya kahit na hindi naman talaga. Gumagawa pa siya ng kwento na nililigawan daw siya kahit ang totoo ay pinapakisamahan lamang siya ng mga ito. Nagbago na talaga ang ugali ng ate ko lalo na noong natuto na rin akong magayos ng sarili. Lahat ng dapat ay hati kami. Napupunta lahat sa kanya at kapag umangal ako ay sasaktan niya ako, Papa Dudut.
Ang sabi ni Mama, hati daw tayo. Bakit kinuha mo lahat? Wala kang pakialam. Ako ang mas matanda. Sumasobra ka na! Gusto mo lahat sa'yo! Hindi lang naman sa'yo binigay yan eh! Eh kailangan ko nga ng mga damit eh. Bakit ba? Wala ka naman natutulong dito sa bahay. Bakit? Kahit isang beses ba nakapagbigay ka na kay Mama ng pambayad ng kuryente? Ang pangit ng ugali mo! Balang araw, ako mag-aahon kay Mama sa hirap. Tsaka bakit? Ako naman lahat ang gumagawa dito sa bahay ah. Eh ikaw, pag walang pageant, wala ka rin kwenta. Wala palang kwenta ha? Bastos ka! Bitiwin mo ako! Wala kang karapatan sumagot sa akin! Malandi? Ha? Sinong malandi ha? Ikaw! Akala mo, hindi ko alam na may boyfriend ka? Isusumbong kita kay Mama! Oo, isusumbong kita kasi nakita kita kagabi, hinalikan ka ni Roy! Pok! Pok! Hoy! Ano, magpapatayan ba kayong dalawa? Ano ba problema nyo? Eh yung si Ane, tinawag akong pok-pok. Narinig mo naman, di ba? Bakit nagsasalita ka ng ganyan sa ate mo, Ann? Mas matanda sa'yo ang ate mo, magpakita ka ng respeto. Talaga namang malandi yan eh. Nakita ko yan, nakikipaghalikan kagabi. Hoy, Rosie, nakipaghalikan ka? Hindi no, maniwala ka dyan, sinungaling yan. Umayos kayong dalawa ha? Ayoko na mauulit to, lalo ka na, Ann. Ayoko mauulit na tatawagin mong pok-pok yung ate mo. Sa huli ay ako pa rin ang may mali. Hindi man lang muna ako pinagpaliwanag ni Mama noon. Pakiramdam ko po talaga ay mas pinapaboran niya si ate. Gusto ko rin po sanang magtampo kaso ay wala rin namang panahon si Mama na pansinin yung mga ganong klase ng drama. Siguro ay yun din ang naging dahilan kung bakit tumanda na lamang ako na hindi ako mahilig sa mga drama sa buhay. Ganon kasi ang pinaramdam ni Mama sa akin. Simula nung araw na yon ay bihira na lamang kaming maging okay ng ate ko. Laging may initan sa pagitan naming dalawa. Hinahayaan ko na lamang siya kung gusto niya na kunin lahat ng binigay sa amin na damit na dapat ay hati kami. Natuto na lamang ako na maging kontento sa mga bagay na meron ako. Dumiskarte na lamang ako sa sarili ko at ang pera na nakukuha ko ay binibili ko ng mga personal na bagay. At ang matitira ay ibibigay ko kay Mama, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Parehas na kaming nasa wastong edad ng kapatid ko. Masarap pala sa pakiramdam ang napupuri. Madalas na kasi akong masabihan ng maganda at nagugulat yung mga kumare ni Mama para daw kasing hindi ako yung batang Ann na nakikita nilang patakbo-takbo sa kalsada noon. Nakakatuwa kung paano sila namamangha sa pisikal kong itsura. Hindi na po kasi talaga ako lumalabas ng bahay, Papa Dudut. Kaya siguro pumuti na rin po ako. Nang tumungtong po ako sa kolehiyo ay tuluyan na akong nawala ng gana sa kalye. Siguro'y ganon talaga kapag nagdadalaga. Maganda pa rin naman ang ate ko pero hindi na siya ang center of attraction. Madalas kasi nilang makita si ate kaya kapag ako na ang lumalabas sa eksena ay nawawala talaga ang atensyon nila sa ate ko. Dahil po doon ay mas lumala ang tensyon sa aming dalawa. Natuto na rin po ako mag-ipon ng pera at hindi ko naman kasi maaasahan ng mama ko na bigyan ako ng pera para sa mga luho ko. Pero naglalakas siyang mangutang kapag lalaban ang ate ko sa mga beauty pageant. Hindi na rin ako nagsiselos dahil sanay na ako. Isang araw po ay hindi ko na napigilan ng sarili ko at kinalkal ko na ang bag ng ate ko. Nawawala po kasi ang mga gamit ko at hindi po yon ang unang beses na nawalan ako kaya naman kinompronta ko na siya. Mag-usap nga tayo. Wow! Kung makapagsalita, panganay ka? Alam mo, pagod na akong intindihin na hindi ka pwedeng kumprontahin dahil mas matanda ka sa akin. Kasi ikaw gusto mo inirerespeto ka eh. Pero
sinasabi mo, ha? Ito! Sa akin tong lip tint na to, di ba? Sa akin din tong foundation na to. Pati yung necklace na sinusuot mo sa school, sa akin din yon. Akala mo hindi ko nakita yon? Bakit ninakaw mo yun sa gamit ko, ha? Bakit? Ikaw lang ba yung pwedeng magkaroon ng mga yan? Ba't namimintang ka? Pag nanakaw naman talaga yung ginawa mo eh. Hindi mo pinaalam na kinuha mo yung gamit ko. Anong tawag mo doon? Bakit mo ninanakaw yung gamit ko, ha? Hindi nga yan sa'yo, akong bumili niyan. At yung kwintas, bigay yun sa akin. Binigay nino? Ba't kailangan ko pa sabihin kung sino? Palibhasa walang nagbibigay sa'yo. Hindi ko kailangan na magbibigay sa akin kasi kaya kong bumili. Tsaka may palatandaan ako sa foundation ko, no? Kaya huwag ka na magsinungaling. Ano ba? Kung magsigawan kayong dalawa, parang hindi kayo magkapatid. Ano na naman ba yung pinag-aawayan nyo? Ito pong anak nyo, magnanakaw. Kinuha niya yung gamit ko nang walang paalam. Ano ba, Ann? Diba sabi ko, huwag kang magsasalita ng ganyan sa ate mo? Ilang beses ko dapat ipaalala sa'yo yan? Totoo naman, ma. Ano bang tawag sa ganon? Di ba magnanakaw? Kahit na. Ate mo yan. Kapatid mo yan. At ikaw naman, bakit kinukuha mo yung gamit ng kapatid mo? Iniram ko lang naman. Sasabihin ko rin naman eh. Sinungaling! Ang sabi mo kanina, sa'yo talaga yung mga gamit na to. Sabi mo, binigay sa'yo yung kwintas. Sa bagay, kapag magnanakaw ka, hindi malabong sinungaling ka rin. Ibalik mo yung kwintas ko! Hindi po nakapagsalita si Mama noong malaman niya na nagsinungaling yung paborito niyang anak. Hindi ko na nga po narinig na pinagalitan siya ni Mama. Pero kung ako ang gumawa noon ay hanggang kinabukasan ay maririnig ko pa rin ang issue na yon. Kitang-kita talaga ang pagiging bias ni Mama pero wala naman po akong magagawa. Kailangan ko na lamang tanggapin kung wala rin naman si Mama ay malamang ay wala rin ako dito sa mundo. Kinagabihan po ay nakita ko ang kwintas sa kama ko. Buti na lamang at nadula siya. Ang totoo po ay hindi ko talaga binili ang kwintas na yon. Binigay po yon sa akin ng boyfriend ko at hindi po nila alam na may boyfriend ako noong college. Patago lamang po kasi kaming nagkikita. Hindi ko rin po magawang ipakilala kay Mama dahil pagagalitan na naman niya ako. Pero pagka-graduate ko po ng college at nung meron na akong sariling trabaho, ay doon ko lamang napakilala ang boyfriend ko. Pagkatapos po ng maraming pagsubok sa buhay ay nakapagtapos na nga po ako ng pag-aaral. Napakasarap po sa pakiramdam na buwan-buwan ay nakakapagbigay na ako kay Mama galing sa sarili kong pera. Ako lang ang nakatapos dahil nabuntis si Ate Rosie pero hindi siya pinanagutan ng ex-boyfriend niya. Okay lang sana kaso ay hindi pa rin nagbago si ate. Lagi pa rin siyang nasa lakwatsahan at si Mama ang nagbabantay sa pamangkin ko. Mahal ko ang pamangkin ko pero hindi ko magawang itolerate ang pagiging irresponsable ng kapatid ko. Iyak eh. Ikaw kasi sinanay mo nang laging binubuhat eh. 2 years old na, buhat pa rin yung gusto. Nakita mo may ginagawa pa ako eh. Laruin mo muna at kukunin ko na lang mamaya sa'yo. Kasi naman mama eh. Gusto nga buhat nakakapagod nga yung gusto niya. Oh, tapusin mo tong hinihiwa ko. Sige, iwan mo na yan dyan. Oh, sige. Oh, bakit umiiyak ang baby ni Lola? Halika muna dito sa Lola. Pasyal-pasyal muna tayo sa labas. Nakakainis! Anong nakakainis? Si Mama kasi sinanay ng laging binubuhat tsaka nilalabas. Yan tuloy, pag di nasunod ang gusto, nagwawala. Kasi naman, dapat ikaw yung nag-aalaga sa anak mo. Anak mo yun eh. Alam mo, hindi mo nakikita yung pagod ko kasi puro pagmamayabang lang ang alam mo. Porkit nakatapos ka ng pag-aaral. Ha? Anong pinagmamayabang ko? Sinabi ko lang naman na dapat ikaw ang nag-aalaga sa anak mo. Tama naman ako, di ba? Nagpabuntis ka, tapos si Mama ang pag-aalagain mo? Sa ngayon lang naman yon, Ann. Wow, sa ngayon?
2 taon na, Rosie! So, Rosie na lang ngayon ang tawag mo sa akin? Nakapagtapos at nakapagtrabaho ka lang? Nakalimutan mo nang mas matanda ako sa'yo? Na ako ang ate rito? Ay, ikaw ba? Oo, nakalimutan ko eh. Kahit naman kasi minsan, hindi ka nagpakaati sa akin. Umasa ka namang matanda kahit minsan lang, para hindi ko nakakalimutan. Yabang mo ah. Oh, saan ka pupunta? Kala ko ikaw ang tatapos ng ginagawa ni Mama. Kailangan ko magpahinga. May racket ako mamaya. Napakawalang niya talaga! Pinabantayan mo yung anak mo sa nanay mo para makatulog ka ng maayos? Grabe ka! 2 taong ka nang rumaraket, ako pa rin ang gumagastos sa gatas at diaper ng anak mo! Eh di wag mong bilhan. Wow! Ang lakas ng loob mo kasi alam mong hindi ko naman matitiis. Kawawa naman yung anak mo. Kasi naman, ang alam mo lang, magpakalasing. Tapos, bumuka ka. Tapos, pag may nabuo na, ipapaalaga. Tapos, wala namang pagbabago. Sana naman, maisipan mo ring lumayas, no? Hoy! Ikaw lang yung nakakaangat ngayon. Pag ako ang nakaangat sa buhay, ikaw ang lalayas dito sa bahay na to. Alam mo, yung ganyang klase ng pag-iisip, Rosie, kahit kailan hindi aangat sa buhay yung mga ganyan. Kaya hindi ko kailangang hintayin pang umangat ka sa buhay para umalis dito. Kasi kahit ngayon sa oras na to, kayang-kaya ko. Kaso, yung nanay ko, iisipin kasi niya na baka magutom ka kapag umalis kami dito. Siyempre, hindi naman pwedeng iwan ko yung nanay ko, no? Kaya sana naman, para magkaroon ka ng ambag dito sa bahay na to, baka pwedeng pakitapos na yung ginagawa ni Mama, tapos magluto ka na rin ng kakainin ninyo. Kahit yung anak mo na lang iisipin mo, please lang! Sa buong buhay ko, Papa Dudut, ngayon lamang ako nakaramdam ng pagkapanalo sa lahat ng arguments namin ng ate ko. Feeling ko talaga ay nanalo ako roon. Kitang-kita ko kasi ang pagkalugmok niya sa mga sinabi ko. Hindi na rin ako nakaramdam ng pagkaawa. Ubos na po kasi yung awa ko para sa kanya. Nakita ko po kasi kung paano siya napanghinaan ng loob at kung paano gumuho ang mundo niya noong malaman niyang buntis siya. Lalo na nung hindi pala papanagutan ng boyfriend niya. Pero sa totoo lang po ay mabuti na rin na hindi siya pinanagutan dahil baka ako rin naman ang magpalamon sa lalaki niya. Minsan ay gusto kong isumbat kay Mama yung mga ginawa niyang pagbibigay pabor sa ate ko noon. Gusto kong makita sa mismong mga mata ko at marinig na sabihin niya na mali siya ng kinakampihan noon. Pero ayoko na pong bigyan pa ng stress si Mama. Iniintindi ko na lamang na meron naman talagang nabibigay si ate na pera noon kay Mama. Wala rin namang mangyayaring maganda kung ipapamukha ko pa na ako ang best daughter sa aming dalawa. Mas mahirap pa lang maging breadwinner sa pamilya lalo na kung meron kang hinanakit sa mga pinapakain mo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kay Jiro ko na lamang po ibinigay ang buong oras ko. Kasi kung sa bahay ko pa ilalaan ay may stress lamang ako. Masayang masaya kaming dalawa dahil legal na kami sa pamilya namin sa parehong side. Close pa rin ang mga kapatid niyang babae. Buti na lamang po ay nakapaghintay siya ng ilang taon. Buti na lang at hindi siya sumuko noong mga taon na lumipas na nagtatago lamang kami. Pakiramdam ko talaga noon ay siya na ang lalaking para sa akin at ako na rin ang babaeng para sa kanya. Wala naman kasi kaming away na hindi namin nagawa ng solusyon. Sobrang maintindihin siya lalo na sa panahon na tinotopak ako at gusto ko lamang siyang awayin. Nagigets naman po niya na gusto ko lamang ng atensyon niya kaya lalambingin niya na lamang ako. Hindi naman ako selosa dahil hindi ko naman yon kinalakhan. Wala rin naman siyang pagseselosan dahil hindi naman ako mahiling makipag-get along sa mga katrabaho kong lalaki. Nagiging parang isang fairy tale ang buhay kapag si Jiro ang kasama ko. Husband material na din siya, Papa Dudut.
Siguro nga'y lahat na ng positive ay masasabi ko sa kanya. Pero unti-unting naging parang isang bangungot ang lahat noong makita ko sila ng kapatid ko na nag-uusap at parang nagiging close sila. Hindi ko maintindihan ang pakiramdam na yon, Papa Dudut. Lalo na nung pinakita ng ate yung mga pictures niya noong sumasali pa siya sa pageant at kinukumpara niya kami noon, Papa Dudut. O ito, tignan mo. Laki ng pinagkaiba ng katawan ko nun sa ngayon, ano? Ang sexy ko talaga dati. Hindi na lang halata ngayon, may anak na kasi ako eh. Hindi na rin ako maganda. Maganda ka pa rin naman po. Po? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka nang magpo? 2 taon lang naman ang agwat namin ng kapatid ko. Tsaka alam mo ba? Dati, hindi talaga maganda yung si Ann. Lagi nga kami pinagkukumpara nung mga bata pa kami. Ang itim-itim kasi niyan. Lagi kasing nasa galaan. Talaga? Pero maganda naman siya ngayon eh. Oo nga. Ay, kung pwede lang sanang ibalik yung katawan ko dati. Pwede pa naman. Basta exercise lang saka proper diet. Siguro nagwo-workout ka, no? Ang ganda kasi ng hubog ng katawan mo. Siguro kaya ka ayaw pakawalan ng kapatid ko. Ang totoo, ako yung may ayaw na mawala siya. Sus? Sana magtagal kayo. Pero gwapo ka ha. Bet kita para sa kapatid ko. Siguro may nangyari na sa inyo, no? Ano ba yung mga tanong mo, Rosie? Wala ka na ba talagang kahihiyan? Boyfriend ko yung kausap mo, no? Oh, pero bang masama sa sinabi ko? Gumagawa ka ng issue, Ann, ha? Ikaw ang gumagawa ng issue. Boyfriend ko to. Tapos ipapakita mo yung mga dati mong picture na kita yung katawan mo? Ano, binubugaw mo na yung sarili mo? Sa boyfriend ko pa talaga, ha? Grabe na yung kapal na mukha mo, Rosie. Tapos itatanong mo pa kung may nangyayari sa amin? Gago ka ba? Nag-iisip ka ba, ha? Privacy namin yun. Naku, Jiro, pasensya ka na. Ganyan talaga yung kapatid ko. Madalas talaga hindi kami nagkakasundo niyan kahit noon pa. Siguro, kayo na lang yung mag-usap. Aalis na muna ako, ha? Pasensya na rin po, ate. Okay lang, mauna na ako. Oo, sana mamatay ka na. Mamatay ka na lang. Babe, ano ba? Ba't ka ba ganyan makareact? Ano ba? Kitang-kita ko na nilalandi ka na ng ate ko. Tapos tatanungin mo ako bakit ganito ako makareact? Babe, alam kong hindi kayo nagkakasundo ng ate mo. Pero hindi tama maging ganyan yung reaksyon mo. Nang dahil lang sa mga sinabi niya sa akin. Tanga ka ba, Jiro? Tinatanong ka na nga niya kung may nangyayari daw ba sa atin. Tapos anong susunod na tanong niya? Kung masarap ba ako sa kama? Wala naman siyang ganun na sinabi, di ba? Nagkakaganyan ka lang kasi hindi kayo magkasundo. Pero sana isipin mo naman kung ano yung nararamdaman ko ngayon. Eh yung nararamdaman ko kanina nung pinapakita niya yung picture niya na nakabikini. Nung kinukumpara niya kami noon. Nung sinasabi niya na ang ganda ng katawan mo. Iniisip mo ba kung ano yung nararamdaman ko noon? So anong gusto mong mangyari ngayon? Mag-break na lang tayo! Leche naman oh! Umuwi ka na lang nga muna! Hayaan mo muna ako! Nagulat ako sa sinabi ko noon pero parang yun na lamang din talaga ang gusto kong mangyari. Parang gusto ko na lamang na maghiwalay kami. Sobrang galit na galit ako sa kapatid ko. Sa tingin ko ay sinadya niyang gawin yon para magalit ako. Sinadya niya yon dahil alam niyang sa puntong yon ay matatalo niya ako. Hindi ko alam kung saan ba ako nagkamali bilang kapatid. Pakiramdam ko ay ako pa yung nagmukhang desperada. Noong gabi po na yon ay hindi umalis si Jiro at inintay niya na humupa ang galit ko sa kanya ako kinausap. Nagkaayos naman po kami noon pero noong mga ilang araw na dumaan ay hindi pa rin mawala sa isipan ko ang mga sinabi ni Rosie. Nakaapekto po yun sa relasyon namin ni Jiro. Kaya naman sa tuwing gusto niya po na may mangyari sa amin ay hindi ko siya napagbibigyan. Alam kong magaling talagang mangakit ang kapatid ko. Siguro yun talaga ang skills niya. Manglandi at manira ng relasyon.
Marami na po kasi akong narinig na chismis na ganon sa kanya. At buong akala ko kahit gaano pa siya kagaling, manlandi ay hindi niya matutukso si Jiro. Nagkamali po ako. Isang araw ay sa amin natulog si Jiro. Masama po ang pakiramdam ko noon kaya nakatulog agad ako. Nagtaka ako dahil wala siya sa tabi ko pero hindi ako nag-isip ng masama. Nagkataon lang na naiihi ako kaya pumunta ako ng banyo at nakita ko ang tsinelas ng kapatid ko sa labas ng banyo at doon na po ako kinutuban ng masama. Umiyak na lamang po ako noon sa labas ng CR kahit na hindi ko pa kumpirmadong andun din si Jiro. Kaya po humagulhol na ako noong lumabas siya ng banyo at kasunod na lumabas ang ate ko, Papa Dudut. Ano pang idadahilan mo, Jiro? Magsisinungaling ka pa ba? Sorry. Maniwala ka. Ito yung unang beses, babe. Gago ka ba? Paano ako maniniwala? At saka hindi yan yung gusto kong marinig eh. Puwisit naman oh. Bakit naman sa taong pinakamumuhian ko pa? Bakit? Hindi ko napigilan. Sorry. Ilang beses mo akong tinanggihan eh. Hindi yan sapat na dahilan para lakurin mo ako. Tapos sasabihin mo na ito yung unang beses? At ikaw? Ha? Masaya ka na? Ha? Masaya ka na? Panalo ka na! Ito yung gusto mo, di ba? Yung makita mo ako na nahihirapan! Yung makita mo ako na umiiyak! Di ba? Gago ka eh! Bakit ba hindi ka nalang namatay? Tama na! Babe! Itiwan mo yung ate mo! Baka marinig ka ng mama mo saka yung pamangkin mo baka magising sila! Jiro, pagod na akong intindihin yung ibang tao. Kahit ngayon lang masaktan ko tong babaeng to. Kahit ngayon lang manghudgod ko to. Kahit ngayon lang. An! Bitiwan mo ang ate mo! Kumalma ka nga muna! Manaman! Kampihan mo naman ako kahit ngayon lang oh. Niloko nila ako. Kahit ngayon lang, Ma. Iparamdam mo naman sa akin na pwede akong magsumbong sa'yo. Paanong niluloko ka nila? Nakita ko mahal na mahal ka ni Jiro. Manaman! Kahit ngayon lang. Tingnan mo naman ako bilang bunsong anak mo. Ma, nasasaktan din ako. Kahit noon pa, hindi mo pinaramdam na mahal mo ako. Kahit isang beses, hindi mo ako kinampihan. Hindi totoo yan. Mahal na mahal kita. Kayo ng ate mo. Si ate lang naman yung mahal mo ba eh. Yun yung naramdaman ko. At ikaw, wala kang sasabihin? Ha? Ano, iiyak ka? Gago! Di ba ito yung gusto mo? Dapat masaya ka eh. Natupad mo na yung gusto mong mangyari. Wasak na ako. Magsalita ka! Hindi ko kailangan yung luha mo. Baka plastic mo. Magsama kayong dalawa. Magdiwang ka. Alis na ako dito! Anak! Huwag mo kaming iwan! An! Mano, sasama ka ba sa akin? Anak naman eh. Expected ko na naman na pipiliin mo si ate mo eh. Okay lang. Sanay na ako. Anak, sasama ako sa'yo. Pero sana hindi ganito yung paraan na pag-alis natin. Mag-usap kayo ng maayos. Wala kaming pag-uusapan, Ma. Mag-empake ka na. Aalis na tayo ngayon. Sino mag-aalaga sa pamangkin mo? Ha? Di ba may nanay siya? Ayan nga oh. Nagawa pa makipagtalik sa boyfriend ko. Baka kaya niya ring alagaan yung sarili niyang anak. Kinuha ko ang lahat ng importanteng gamit ko at umalis kami ni Mama sa bahay. Naghotel lamang kami ni Mama ng isang araw at humanap ako ng boarding house na matitirhan namin ni Mama. Walang kahit na anong salita ang lumabas sa bibig ng kapatid ko noon, Papa Dudut. Pero nakita ko pong umiiyak siya.
Unang beses lang din po na nangyari na sinabunutan ko siya. At hindi man lamang siya lumaban. Tinanggal ko rin po ang lahat ng communication namin ni Jiro. Naisip ko po kasi na kaya siguro tumagal siya sa akin ng ilang taon noon ay dahil meron pa siyang ibang pinagkakaabalahan. Baka nag-take advantage siya dahil alam niyang hindi naman ako selosa. 3 weeks pa lamang po kaming wala sa bahay noon nung sinabi sa akin ni Mama na nasa ospital daw ang pamangkin ko dahil sa dengue. Alam kong wala namang pambayad si ate sa ospital kaya ako na rin po ang nagbayad. Wala rin po sana akong balak pansinin ang ate ko noon pero lumapit po siya sa akin nang umiiyak at humingi po siya ng tawad sa lahat ng mga nagawa niya. Hindi naman daw po niya hinihiling na umuwi kami sa bahay pero sana ay mapatawad ko daw siya. Niyakap ko lamang po siya noon saka ako umalis. Alam kong mapapatawad ko din siya pero hindi pa sa ngayon. Kailangan ko pang turuan ang puso ko na magpatawad. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat sa programa ninyo, Papa Dudut. Naway pagpalain pa po ang lahat ng bumubuo ng Barangay LS ng ating Diyos. Ang inyong kapuso at kabarangay, Anna. Ako? Gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.